naman ay pumalakpak po ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Hallelujah! Ang gawin po ng Jesus Miracle Crusade International Ministry ay magsisimula na po kahit ang lahat na po ay magsipaghanda, mga minamahal. Amen? At bago pong lahat, ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasalamat at pagsamba ay nauuko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen? Ang Hari ng mga Hari at Panginoon ng mga Panginoon, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Atin din pong ipinapaabot ang dobleng paggalang at pagbati po ng magandang umaga sa ating pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda. At lagi po nating inaalala po, mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong beloved Mama Dear. Ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. At maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, grandchildren in law to the whole beloved Almeda family. Sa ating pong mga beloved elder, na ating pong kapiling, praise the Lord po, sa ating mga beloved choir, beloved instrumentalist, sa ating pong mga beloved pastoral worker, sa ating pong beloved ordained preacher, at sa kanila pong beloved daughter, at sa ating pong mga minamahal na mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, sa ating pong mga minamahal na mga bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain po na ating pong pinakamamahal na Jesus, dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito po ay pinangungunahan po ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda DN, time prophet of our loving God. Kabalikat po ating pong beloved Mama Dear, ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda at mga beloved children. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ngayon po ay araw po ng linggo, mga minamahal, ating pong Sunday General Worship. At tayo po pinagpalang lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Bakit mga minamahal? Sapagkat muli tayo po ay naririto, mga minamahal. Amen? Sa dakong inilaan, amen, upang ating papurihan, pasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan ang ating pong pinakamamalapeng Diyos. Ito po ang tunay na pagpapala, mga minamahal, amen. Ang pagpapala ay hindi po nasusukat sa mga material na bagay, amen. Ang pagpapala, mga minamahal, amen, amen, ang tinatawag na pagpapala, yung mainit na naglilingkod sa ating pong pinakamamalapeng. Ito po ang totoong pagpapala na tayo po ay laging pinangahawakan ng ating pong pinakamamalapeng. Amen? Sinasabi po ng Hebrew 10, talata po mga minamahal, sa kabanata 10, talata po ay 25, na huwag nating pabayaan ang ating pagkakatipo na gaya ng ugali ng iba, kundi mga aralan sa isa't isa, at lalo na kung inyong namamalas na nalalapit na ang araw. Huwag po nating pabayaan, mga minamahal, amen? Huwag po tayong a-absent. Lagi po tayong dadalo sa gawain ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Ito po yung kabilin-bilinan ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, mga minamahal, na tayo po ay huwag liliban, huwag pababayaan ang pagkakatipon ng mga banal, sapagkat lalo tat namamalas natin po, mga minamahal, na malapit na ang pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? At sa ating pong pagkakatipon, mga minamahal, amen, tayo pinagpapalang lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Bakit po, mga minamahal? Yung ating faith, mga minamahal. Sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, sa aklat ng Roma 10:17, mga minamahal, faith cometh by hearing and hearing the word of God, mga minamahal. Amen? Ang pananampalataya, mga minamahal, ang paniniwala ay dumarating sa pamamagitan ng pakikinig ng salita ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Upang yung ating pananampalataya, mga minamahal, ay madagdagan, huwag po tayong umabsent, mga minamahal. Amen? Upang tayo po, mga minamahal, yung ating faith hanggang sa pagbabalik ng ating pong pinakamamalapeng Jesus, mga minamahal, amen, hindi maabutan ng mahal na Panginoon na nagdi-decrease yung ating pananampalataya, mga minamahal, amen. Pag nag-decrease ang ating pananampalataya, mga minamahal, amen, aasa na tayo sa kakayanan ng tao, mga minamahal. Hindi na tayo aasa sa kapangyarihan ng ating pong pinakamamalapeng Jesus. Malapit na po, mga minamahal, ang pagbabalik ng ating pong pinakamamalapeng Jesus, kahit sinasabi po, mga minamahal, ang ating
katubusan, mga minamahal, ay malapit na. Kaya tayo po'y mga galak ng labis na galak, mga minamahal. Amen? Sinasabi ng banal na kasulatan, aklat po ng mga awit, kabanata 100, talatay 1 hanggang 2, magkaingay kayo na may kagalakan sa Panginoon kayong lahat na lupain. Mga lingkod kayo na may kasayahan sa Panginoon, magsilapit kayo sa kanyang harapan na may awitan. Amen? Sinasabi po, mga minamahal, aawitan po natin ang ating pong pinakamamalapeng, pupurihin po natin siya, amen, ng ating buong puso, ng ating buong lakas, mga minamahal, amen? Bakit po, mga minamahal? Sa pagpupuri, mga minamahal, may kapangyarihan, amen? May kapangyarihan po sa pagpupuri sa ating pong pinakamamalapeng Diyos. Alam niyo po, mga minamahal, sa langit, doon po, hindi tumitigil sa pagpupuri ang mga anak ng Diyos, mga minamahal, amen? Doon po sa langit, oras-oras, minuminuto, mga minamahal, amen, araw-araw nagpupuri, hindi tumitigil. Dito pa lamang sa lupa, tayo na po'y tinuturuan kung paano pumangpuri sa ating pong pinakamamalapeng Jesus, amen. Kung hindi tayo marunong magpuri, dito pa lamang sa lupa, hindi tayo tatanggapin sa langit po, mga minamahal, amen. At sa pagpupuri, mga minamahal, meron pong kapangyarihan, amen. Kung meron man tayong mga karamdaman, meron tayong mga problema, suliranin sa buhay, tayo po mga minamahal ay nasa gitna ng mga pagsubok, dumaranas ng kadalamhatian, mga minamahal, kalungkutan, magulo ang ating puso at isipan, wala tayong kapayapaan, mga minamahal, iisa lamang po ang solusyon, mga minamahal. Amen? Purihin natin ang ating pong pinakamamalapeng Jesus. Amen? Kapag tayo po'y nagpuri sa ating pong pinakamamalapeng Jesus, lahat ng mga problema, karamdaman, mga suliranin, mga minamahal, mga pagsubok, talsik yan sa pangalan na ating pong pinakamamalapeng Jesus. Amen? Talsik po yan, mga minamahal. Magkakandawala yan, mga minamahal. Amen? Bakit, mga minamahal? Kapag tayo po ay nagpuri, yung ating pagpupuri, nakaabot sa trono ng biyaya sa kalangitan, ang ating Diyos nalugod, mga minamahal. Kanyang ibubuhos ang kanyang matamis at banal na presensya. Ito po yung lagi nating pinaka-aasam-asam, mga minamahal. Amen? Sa tuwing tayo po ay nagkakatipon, mga minamahal. Amen? At bago po tayo magpuri sa ating pong pinakamamahal na Jesus, ang lahat po ay hinihiling na tumayo. Tayo po, mga minamahal, ay sama-samang dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Tayo po tumayo, ating itaas dalawang kamay, ipikit ang ating mga mata, at sama-sama po tayo, mga minamahal, hallelujah, manalangin, ating hingin ang patubay ng ating dakilang Diyos na tayo po samahan sa araw nito. Amen? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong darling beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda. Maraming pong salamat, mahal na Panginoon, sa dakilang pagkakataon, privilege na pinagkaloob mo sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod. Na patuloy mo kaming binibigyan ng kalayaan makapagpuri, makapagpasalamat, sambahin ka sa Espiritu at katotohanan. Marami pong salamat sa pag-iingat po sa bawat isa sa amin, kami maluwalhating nakarating sa dakong ito. Kami pong lahat ay sama-sama nagkakaisa, dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po'y nagpapakumbaba, mahal na Jesus. Nagsisisi sa lahat po ng aming pagkukulang. Saan man kami nasumpungan sa aming pagsalangsang sa banal na kalooban. Sa mga oras na di po namin nababantayan ang mga sarili. Kahabagan mo po kami at patawarin, mahal na Jesus. Ugasan mo po kami linisin ng iyong banal na dugo magos sa krus ng Kalbaryo. Aming pong dinadalangin, aming pong darling beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda. Patuloy mo pong pagkalooban ng kalakasan, kalusugan, mahabang buhay, malapay noon. Pagpalain mo po ang kanilang buong sangbahayan. Langisan mo po malapay sa bawat yugto ng aming pong banal na gawain sa araw na ito. Mula sa mga papuring awitin, joyful, solemn, sa mga buhay na patutuo na ihahayag ng mapinagpalang mga anak, sa mga testimony leader, sa mga papuring awitin, alit po sa iyo, malapeng Jesus, na mga pinagpalang mga awit, mula po sa pupunan ng Beloved Children's Choir, Beloved Youth and Singles Choir, Beloved Adults Choir, and Beloved Jesus Finest Generation Choir. At sa aming pagbibigay na aming kasampung bahagi tandog, patuloy mo po kaming kahabagan, malapenon. Tulungan mo kami makasunod sa iyong banal na kalooban upang aming maganap, malapeng Jesus. Hallelujah. Higit sa lahat, lagisan mo po ang iyong banal na salita na dadalhin ng aming pinagpalang mga aral sa araw nito. At sa aming pong mga minamahal na mga kapatid, naglalakbay patungo po sa iyong banal na gawain. Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas, manang bansa. Pag-ingatan mo po sila, paratingin mo po sila mawalhati sa iyong banal na gawain. I-provide mo po kanilang pamasahe, kanilang sasakyan, mahal na Jesus. At kabagan mo po kaming lahat, mahal na Jesus, kami iyong pagpalain.
iyong ibuhos yung matamis at banal na presensya. Pumilos ka po sa aming kalagitnaan, malapay Jesus. Samahan mo kami ng iyong kapangyarihan. At sa makapangyarihan pangalan pinakamamahal na Yesu Kristo, aming sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamalapay Jesus. Ating pong ipinagkakalob ang buong pagkakataon sa ating pong beloved brother Joshua Villaruz upang tayo po ay pangunahan sa ating pong mga joyful songs. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes sa pangunguna sa ating MC. At bago tayo darako sa pagpupuri sa ating pinakamamahal na panunsus sa kapintutan lamang ng ating beloved Lord preacher ay pinapabot na yung pagbati at mga minamahal sa oras ito, tayo ay darako na sa pagpupuri sa ating pinakamamahal panunsus sa pag-awitan natin ng joyful songs. Tayo muna imawit ng isang malumanin na awitin. Praise the Lord. Hallelujah.
answering His word. It's true, He'll be strong because He was with you. By His faithfulness, He'll change you to goodness His praise. You can raise me like cloud to Him. You can cry your alone to Him. You don't have to pray out loud to Him. He knows your thoughts. Oh Lord, mountain deep, He's still in the middle by the stream. He's still anywhere to go. He's been there from the start. He can whisper in the crowd to Him. He can cry your alone to Him. You don't have to pray out loud to Him. He knows your thoughts. All alone we might say deep. He's there in the middle by the stream. He's there anywhere that you go. He's been there from the start. Anywhere you go, He's been there from the start. Lord, while He may be found, call God's name. Call Lord, while He may be found, wipe away all His glory. Hallelujah. Call Lord. Will He may be found, He wipe away all His. Call the Lord while He may be found. God's name. Call Lord, while He may be found, wipe away all His. Kasi ang buhay ko at kay sila lang. At ako maghahanap para magpuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw na ginawa niya. Laging mag-iingat si Kristo kasama. Okay, ganda ng umaga. Okay, ganda ng umaga. Kasi ang buhay ko ay kay sila. At ako maghahanap para magpuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw ginawa ng Panginoon. Laging mag-iingat si Kristo kasama. Sa tandaan, katotohanan sa buhay ay walang kabuhayan. Puno-puno ng kulay. Ang gabi ay dumating, may umaga pa rin darating. Dahil si Kristo kapiling. Buhay dahil sa Kanya, pagkapunin at patagusan. Sapagkat sa Kanya lamang nadama ang pagmamahal. Laging magaling umaga kung si Kristo kasama.
ang gabi ay dumating. May umaga pa rin darating dahil si Kristo napiling. Isipin ko kay siya at ako maghahabang araw ng papuri sa kanya. Sapagkat ito ang araw na ginawa ng Panginoon. Laging magandang si Kristo kasama. Pagkagulis sa umaga, pinulong ng buhay ko. Amen. Glory, glory, hallelujah. Galing din sa kadiliman, punong-punong hirap at pag-uusap. Sapagkat sa kanya na lamang nga naman pagmamahal, laging magandang si Kristo kasama. Siya ang tandaan, kaya't totohanan o sa tunay ay walang hanggang buhay ang tukoy, punong-punong ng kulay. Ang gabi ay dumating, may umaga pa rin darating dahil si Kristo kapiling. Sa katandaan, sa tunay walang hanggang buhay ang mundo, punong-puno ng kulay. Ang gabi ay dumating, may umaga pa rin darating dahil si Kristo kapiling. When he asked him what was wrong, he replied, there's a choir up in heaven singing country gospel songs. They're singing to the Master when glory over all. Oh, it never failed to warm my heart, no matter where I go. Knowing God loves country music, I still love your stories. I don't know what fun will be, and those dreams takes me home. You see me the cry, as my love works, but no tear in my eyes. See me praise and turn around, besides by my there's a choir up in heaven singing country gospel songs. They're singing to the Master when they're never fail to warm my heart, no matter where I go. Knowing God loves country music, I still just love. Oh, there's a choir up in heaven, glory, singing country gospel songs. They're singing to the Master when only all praise. Oh, it never fails to warm my heart, no matter where I go. Knowing God loves country music, I still just love. Sa'yo, Panginoon, di na kayang pigilan pa pag-ibig siya. Kaya ang puso ko tumulo sila. Sa'yo ako ay aawit ng papuri pagsamba. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasabay. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasabay.
walang papatay sa pag-ibig mo. Ikaw lang ang buhay ko. Pagkasarap ng puri sa'yo, Panginoon. Hindi kayang pigilan pa pag-ibig mo. Hirap ko siguro nun sila. Sa'yo ako ay aawit na papulit pagsamba. Araw-araw magpupuri. Kami ay sasamba. Walang kapantay sa pag-ibig mo. Ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri. Kami ay sasamba. Walang kapantay sa pag-ibig mo. Ikaw lang ang buhay ko. Kung ang buhay mo ay puno ng problema at kapatid, gusto mo magalaya. Huwag mong isipin, wala nang pag-asa. Sa Diyos na buhay, lumapit ka.
pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, salamat po, Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang magmahal sa akin na tulad mo. Salamat, salamat po, Jesus, sa pag-ibig mo. Huwag magsasaya sa piling mo. May pagsubok ka, huwag kang ipitan. At kung iba'y lalapitan, ikaw isa at isubigan. Di mo ko papabayaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, salamat po, Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang mahal sa akin na tulad mo. Salamat, salamat po, Jesus, sa pag-ibig mo. Kuya magsasaya sa piling mo. Salamat, salamat po, Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na tulad mo. Salamat, salamat po, Jesus, sa pag-ibig mo. Kuya magsasaya sa piling mo. Don't forget what you've done for me. I'll always remember how you set me free. Down through the years, you never failed me yet. Oh, I'll never forget. I'll never forget what you've done for me. I'll always remember how you set me free. Down through the years, you never failed me yet. Oh, I'll never forget. Do I know where I'm going? Where I'm going soon. If anybody asks you where I'm going, where I'm going soon. Going at the end, I'm going at the end, I'm going at the end to be with my Lord, the Lord, hallelujah, praise the Lord. I'm going at the end, I'm going at the end, I'm going at the end to be with my Lord, the Lord, hallelujah. Do I know where I'm going? Where I'm going soon. If anybody asks you
blood of the Lamb. I've been redeemed, and I know I am. I've been redeemed by the blood of the Lamb that took my sins, and I know I am. All my sins are taken away. Praise the Lord, glory. And that's not all, amen, hallelujah. There's more besides, and that's not all. There's more besides, and that's not all. There's more besides. You went to the river and you baptized. All my sins are taken away. Praise the Lord. Then I went down to the garden to pray. I asked the Lord to show me the way. Then I went down to the garden to pray. Yes, the Lord showed me the way. All my sins are taken away. Praise the Lord, glory. I've been redeemed, hallelujah, by the blood of the Lamb. I've been redeemed, and know I am. I've been redeemed by the blood of the Lamb. Took my sins, and know I am. All my sins are taken away. Praise the Lord, glory. And that's not all, amen, hallelujah. There's more besides, and that's not all. There's more besides, and that's not all. There's more besides. We went to the river and we baptized. All my sins are taken away. Praise the Lord. Then I went down to the garden to pray. I asked the Lord to show me the way. Then I went down to the garden to pray. Yes, the Lord showed me the way. All my sins are taken away. Happy, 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 happy that Lord. Praise God, I'm a Christian, glory. Very big soul. I want you to know how happy am I. Happy, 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 happy the Lord. Happy, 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 alright. Happy the Lord. Praise God and the Christian, believing His word. I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy the Lord. Isn't He wonderful, wonderful, wonderful? Isn't there Jesus, my good Lord, wonderful? I succeed as I let it sweet in that word. Isn't there Jesus, my good Lord, wonderful? Isn't He wonderful, wonderful, wonderful? Isn't
sa'yo, Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, Ikaw ay purihin, at sa awit ko ito, Ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay pupurihin. Purihin ko Ikaw. Glory, hallelujah, we praise the Lord. Ang pag-ibig ko aking naramdaman, O Jesus, sa'yo, Diyos, ito ay tunay. Tunay, ako'y iyong anak na labis mo minahal. Kaya't ang awit ko para sa'yo. O Kristo, Ikaw ay purihin, at sa awit Ikaw ang sambahin. Sa bawat oras ng aking buhay pupurihin ko Ikaw. Glory! Ang pag-ibig mo hinaramdaman, O Jesus, sa'yo, Diyos, ito ay tunay. Amen, hallelujah. Ako iyong anak na labis ko minahal, kaya ang awit ko'y para sa'yo. Hallelujah, hallelujah. O Kristo, Ikaw ay purihin, at sa awit ko ito, Ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay pupurihin ko Ikaw. O Kristo, Ikaw ay purihin, at sa awit ko ito, Ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay pupurihin ko Ikaw. Hallelujah! Oh, glory, praise the Lord! Ang pag-ibig ko aking naramdaman, O Jesus, sa'yo, Diyos, ito ay tunay. Ako iyong anak na labis mo minahal, kaya ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, Ikaw ay purihin, at sa awit ko ito, Ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay pupurihin ko Ikaw. O Kristo, Ikaw ay purihin, at sa awit Ikaw ay sambahin, sa bawat oras ng aking buhay pupurihin ko Ikaw. Hindi naman sasayang. Glory, hallelujah, praise the Lord. Lahat ng kapaguran, ang tuon ay di naluluhan. Papainin niya ang luha sa ating mga mata. O kilapit na mangyari bago maging huli.
Purihin sa banal na templo, nasa iyong ilan, purihin sa langit, sa lakas ng tugtog. Glory! Hallelujah! Purihin sa puno ng kapal, awitin sa silingan ng pandira, sa pagtunog ng tambor. Tayo'y magsaya! Amen! Glory! Hallelujah! Ang Diyos ay purihin, purihin siya, purihin sa banal na templo, isiwitan, purihin sa langit, sa lakas ng taglan. Purihin sa tunog ng trumpeta, awitin sa silingan ng pandira, sa pagtunog ng tambor. Tayo'y magsaya! Hallelujah! Ang Diyos ay purihin, purihin sa banal na templo, isiwitan, purihin sa langit, sa lakas ng taglan. Purihin sa tunog ng gitara, awitin sa silingan ng bandera, sa pagtunog ng tambor. Tayo magsaya, ang Diyos ay purihin. Ang kalalakan, damdamin di mapapantayan. Amen, hallelujah, praise the Lord. Ang katotohanan, ang nagahari, sa puso ko itong lupa. Hindi mapigil ang ika'y sambahin, Panginoon, hindi mapigil ang ika'y mahalin. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hindi mapigil ang ika'y sambahin, Panginoon, hindi mapigil ang ika'y mahalin. Sa tawang oras, na'y ipinamamalas, tunay mo pag-ibig sa akin. Amen, thank the Lord, hallelujah. Di kayang sukatin, di kayang isipin, amen, hallelujah. Ang buhay mo nandun sa akin, hallelujah, praise the Lord. Hindi mapigil ang ika'y sambahin, Panginoon, hindi mapigil ang ika'y mahalin. Hindi mapigil ang ika'y sambahin, oh Panginoon, hindi mapigil ang ika'y mahalin. Zion is the place of singing, Zion is the place of praise, Zion is the dwelling of the Lord. Zion is the place of praise, Zion is the dwelling of the Lord. So let us climb, glory, to the hill of Zion, to the city of the living God, to the city of the living God, to the city of the living God. So let us climb to the hill of Zion, to the city of the living God, for our praise and testimonies is in there. Amen, we praise the Lord, hallelujah. Zion is the place of singing, Zion is the place of God, Zion is the dwelling of the Lord. Zion is the place of worship, Zion is the place of praise, Zion is the dwelling of the Lord. So let us fly to the hill of Zion, to the city of the living God, to the city of the living God, to the city of the living God. Give me glory, hallelujah. To the city of the living God, for our praise and testimony is here. Come on and shout it at the mountain top, proclaim it in the city and scream glory. See everywhere you go, tell everybody
love you fed me. When there's nothing else to have, love you fed me. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Rejoice, glory in the Lord. Rejoice in the Lord. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad. Rejoice and be glad. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Rejoice in the Lord. I got a Holy Ghost down in my soul, like the Bible says. I got a Holy Ghost in my soul, like the Bible says. When He went to the water and it became baptized, my soul got happy and satisfied. I wanna take nothing from my dirty now. It's like the Bible, like the Bible, like the Bible says. I've got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. Got a Holy Ghost down in my soul, like the Bible says. When He went to the water and it been baptized, my soul got happy and satisfied. I wouldn't take anything from my journey now. It's like the Bible, like the Bible, like the Bible says. Magpurina, magpurina, magpurina en la Dios. Purina, magpurina, correct. Magpurina en la Dios. Nakita ni Juan, huwag mo na mga Kristyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang iba'y umaw, ang iba'y nagpuri, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Puri na, magpuri na, hallelujah. Puri na, puri na, magpuri na, magpuri dahil nasa Diyos. Nakita ni Juan, huwag mo na mga Kristyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang iba'y pumalakpak, ang iba'y tumalon, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Puri na, magpuri na, magpuri dahil lahat sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri dahil lahat sa Diyos. Nakita ni Juan, huwag mo na mga Kristyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang iba'y umaw, ang iba'y nagpuri, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri dahil lahat sa Diyos. Magpuri na, magpuri dahil lahat sa Diyos. Sing till the power of the Lord comes down. Sing till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, be not ashamed. Sing till the power of the Lord comes down. Let us clap till the power of the Lord comes down. Clap till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, be not ashamed. Clap till the power of the Lord comes down. Let us dance till the power of the Lord comes down. Dance till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, be not ashamed. Dance till the power of the Lord comes down. Let us shout till the power of the Lord comes down. Shout glory, hallelujah. Lift up your hands, be not ashamed. Oh, shout till the power of the Lord comes down. Let us jump till the power of the Lord comes down. Jump till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, be not ashamed. Oh, jump till the power of the Lord comes down. Let us jump till the power of the Lord comes down. Jump till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, be not ashamed. Jump till the power of the Lord comes down. Let's jump.
the Lord comes down. Lift up your hands without a shame. Oh, jump till the power of the Lord comes down. Oh, jump till the power of the Lord comes down. Let's go till the power of the Lord comes down. Lift up your hands without a shame. Jump till the power of the Lord comes down. This is the day that the Lord has made. The Lord has made. Let us rejoice, everybody rejoice and be glad. And be glad in Him. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in Him. Oh, this is the day that the Lord has made. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice, everybody rejoice and be glad in Him. And be glad in Him. Come, this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in Him. This is the day that the Lord has made. God's not dead, He is alive. God's not dead, glory, He is alive. God's not dead, He is alive. I can feel it all over. Oh, God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. I can feel it all over me. I can feel it in my head. Oh, diba, Diyos ay buhay, diba? Diyos ay buhay, diba? Diyos ay buhay na darama mo sa buong kagawa. Oh, diba? Diyos ay buhay, diba? Diyos ay buhay, diba? Diyos ay buhay na darama mo sa buong kagawa. Nadarama mo sa kamay, nadarama mo sa puso, nadarama mo sa puso, nadarama mo sa buong kagawa. Nadarama ko sa kamay, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa puso, nadarama ko sa buong kagawa. There is power, the working power in the blood of the Lamb. There is power, the working power, the precious blood of the Lamb. There is power, glory, hallelujah. We praise the Lord, hallelujah, hallelujah. There is power, the working power, the precious blood of the Lamb. There is power, the working power in the blood. There is power, the working power, the precious blood of the Lamb. Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo? Glory, hallelujah. Tunay naman, sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Tunay naman, saya lahat nagpupuri sa kalangitan. Hallelujah. Lahat nagpupuri sa kalangitan. Lahat nagpupuri sa kalangitan. Tunay naman, saya magpuri, magpuri, magpuri kapatid. Pagkat si Jesus ay malapit ng dumating, nararamdaman ko sa bawat sandali. Si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Magpuri, magpuri, magpuri kapatid. Pagkat si Jesus ay malapit ng dumating, nararamdaman ko sa bawat sandali. Si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Pumalakpak, pumalakpak, pumalakpak kapatid. Pagkat si Jesus ay malapit ng dumating, nararamdaman ko sa bawat sandali. Si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Lukso, lukso, lukso kapatid. Pagkat si Jesus ay malapit ng dumating, nararamdaman ko sa bawat. Amen, hallelujah. Amen, glory, glory, hallelujah. Oh, lukso, lukso, lukso kapatid. Pagkat si Jesus ay malapit ng dumating, nararamdaman ko sa bawat sandali. Si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. It's bubbling, it's bubbling over me. It's bubbling up inside, bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's bubbling over me. It's bubbling up inside. Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah,
hallelujah. We praise the Lord, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's so awesome, God. Let's keep it alive, keeping it alive, keeping it alive. It's the awesome God. Let's keep it alive, let's keep it alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me. It's bubbling up inside. It's bubbling up inside. Bubbling up inside. It's all over me. It's bubbling up inside. The Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. It's all over me. It's bubbling up inside. It's bubbling up inside. Bubbling up inside. It's all over me. It's bubbling up inside. Jesus bubbling up inside. It's bubbling, bubbling, bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting. For Jesus made me more. Some people understand. For Jesus in my soul. It's bubbling, bubbling, bubbling. It's bubbling. It's bubbling, bubbling, bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting. For Jesus made me more. Some people understand. That Jesus in my soul. It's bubbling, bubbling, bubbling. It's bubbling in my soul. It's bubbling, bubbling, bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting. For Jesus made me whole. Some people understand. That Jesus in my soul. It's bubbling, bubbling, bubbling. It's bubbling in my soul. We bring the sacrifice of praise to the house of the Lord. We bring the sacrifice of praise to the house of the Lord. We offer unto you the sacrifices of thanksgiving, and we offer unto you the sacrifice of love. We bring the sacrifice of praise to the house of the Lord. We bring the sacrifice of praise to the house of the Lord, and we offer unto you the sacrifices of thanksgiving. Offer unto you the sacrifices of joy. Oh, bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me. Bless His Praise the Lord, hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Jesus. Dito natatapos ang ating pagwitan sa Joyful Songs. Tayo naman ay darako sa kasunod na pagpupuri natin. Pagawitan naman natin ng mga solemn songs, mga malumanin na awitin. At habang naghahanda ang ating beloved song leader, tayo munang lahat ay muling manalangin upang samahan tayo ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan mo, may pinakamamahal na Jesus, sa dala ng beloved Pastor Wildis Almeda. Maraming salamat sa pagkapalang pinagkalo mo sa amin. Sa araw na ito, sama-sama ka namin papapurihan, malulhati, mapasalamat sa Espiritu at sa katotohanan at patuloy sa pagpupuri sa iyo kami lahat. Papakumbaba, lumalapit sa ipaanan, sumamanisisan kami na supungan sa lahat ng mga pagkukulang pagkakasalan namin. Patawarin kami, hugasan kami ng iyong banal na dugo na siya sa krus ni Calvario, aming idinadalangin sa iyong pagawitan naman sa mga solemn songs. Samahan mo kami, malpinoon, ng isang mong bawat papuring awitin namin iali para lamang sa iyo. Tanggapin mo ito. Aming kamapalugdan at kasangkapanin mo gamitin, magsilbi ng spiritual na pagkapala, hindi mo wala ng kabuluhan, pagdalo ng iyong mga anak. Sa araw nito, puspusin mo kaming lahat, ipadama mo sa amin ang iyong napakatamis at banal na presensya siya aming kailangan as ang dalang beloved Pastor Wildis Almeda.
Amin ang naging ang katugunan ay madalangin habang sama-sama na pinapalayas. Tiyatala siya sa way lahat, matimonyo gawa ng kamahala. Palagi sa pagpupuri, lumayas kayo sa pangas, kasod. We bind the power of darkness, kasod. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Tayo patuloy na sa pagpupuri sa ating pinakamamalapin sa mga solemn songs. At tayo pangunahan ng ating beloved song leader, ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes. Praise the Lord. Praise the Lord. Purihin po ang ating po pinakamamalapang Jesus. Gabi po sa ating po beloved brother Joshua Villaruz. Tayo po'y patuloy na umawit mga minamahal sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus.
worship you. I give you praise, and all that I have Lord is in Lord, I give you my heart, I give you my soul, I live for you, every breath that I take, every moment I Lord, have your way in me. Lord, I give you my heart, I give you my soul, I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm awake, Lord, have your way in me. Lord, I give you my heart, I give you my soul, I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm awake, Lord, have your way in me. Lord, I give you my heart, I give you my soul, I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm awake, Lord, have your ways in me. Lahat ng awit sa mundo, di kaya ilarawan na kadakilaan mo. Tulad ng lahat ng ulan, huwag maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, di kaya ilarawan na kadakilaan mo. Tulad ng lahat ng ulan, huwag maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Walang katulad
aking mananaos, ako pa rin ay hawak mo. Salamat po, Ama, sa bawat araw na nagdaan. Kahit may
mighty Lord, all the way. Lay your wonderful hands on the prairie. Oh, you put forth the mountain, raise up the mountain. Oh Lord, keep your mighty hand on me. You laid your hand, mighty Lord, on the way. Lay your wonderful hands on the prairie. Lord, you put forth the mountain, raise up the mountain. Oh Lord, keep your precious hand on me. You touch the cloud, fade away, walk away the sea. From the sick on the cloud, we must ride upon that king. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You catch the cloud away, from the rain you made the sea, from the sea for the cloud, give us life upon that king. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. Keep it to my word, oh Lord. Consider my meditation. Hearken unto the voice of my cry. My King and my God. Oh, unto thee will I pray. My voice shall thou hear in the morning. Oh, there is Lord in the morning. Will I awake my head and hear Him to God. Give ear to my words, oh Lord. Consider my meditation. Hearken unto the voice of my cry. My King and my God. Unto thee will I pray. My voice shall thou hear in the morning. When there is Lord in the morning, will I awake my head and to thee to God. O Diyos, ikaw nga ay kamangamangha, at kay ganda ng iyong mga tuwaan. Puno'y puno ng iyong pagmamahal. Sa iyong salita nagmulakan. O hindi nagkukulang, biyaya mo sa'kin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita at puso ay aking susundin. Maging buhay ko'y sa iyong dahilan. Kasaganaan maging kayamanan, sa pagsunod mo ay makakamtaan. Halina't tayo ay maglalakbay sa Diyos
sa atin ay nagbigay buhay. Hindi lang kukulang ang biyaya mo sa akin, kaya ika'y aking pupurihin. Sa litaan ng puso ay aking susundin, maging ang buhay ko'y sa'yo na rin. Hindi na kukulang ang biyaya mo sa akin, kaya ika'y aking pupurihin. Sa litaan ng puso ay aking susundin, maging ang buhay ko'y sa'yo na rin. Udyok ng aking damdamin, si Jesus ay sambahin, pagkatilingan ng buhay ko na kanyang nagagaling, at sa kanyang mga latay karamdamay gumagaling. Kapag ako'y nagkamali, handa niyang patawarin. O kayong ganda ng kanyang pag-ibig, nasa akin ipinahiwatig. Ang puso ko'y pumipintigin kay Jesus, umiibig. Kaligtasan kong hanapin, kay Jesus matatagpuan. Siya lang ang kailangan ko, aking kaibigan. Ilagay sa puso't isipan, si Jesus ay paglilingkuran, upang ikaw ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. O kay ganda ng kanyang pag-ibig, nasa akin ay ipinahiwatig. Ang puso ko'y pumipintigin kay Jesus, umiibig. Purihin at sambahin, at Diyos ay buhay, patuloy ay alay. Amen. Hallelujah! Purihin at sambahin, sa ang gabay, dakilang Diyos na tunay. Sa Diyos tayo'y umawit, awitin makalangit, purihin at sambahin natin ang Diyos. Sa Diyos tayo'y umawit, awitin makalangit, purihin at sambahin natin ang Diyos. Tumawag ka ng himala, pagkasakit din na galing na ulo pinakain. Mga Pilay pinalaman, nakakita ang mga bulan, masasamang espiritu'y pinalayan. Hallelujah! Kaya purihin ka, hallelujah! Purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa, amen, sa pagpupuri kami mapakaon. Purihin ka, purihin
the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. For the Lord is my tower, and He gives me the power to tear down the works of the enemy. He has given me the power. He will crush that devour, and with the powers of darkness underneath my feet. Oh, Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. Oh, glad to be at service. Glad to be at service. Glad to be at service one more time. You didn't have to let me live. Thank you, Jesus. Didn't have to let me live. Glad to be at service one more time. Oh, glad to be at service. Oh, glad to be at service. Glad to be at service one more time. You didn't have to let me live. Thank you, Jesus. You didn't have to let me live. Glad to be at service one more time. Come forward and shout from the mountain top. Proclaim it in the city streets. Singing everywhere you go. Let everybody think. Come on and shout. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming. Anytime. Let the world know that Jesus is coming soon. There it is. Come forward and shout from the mountain top. Hallelujah. Proclaim it in the city streets. Singing everywhere you go. Let everybody sing. Come on and shout. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming. Anytime. Let the world know that Jesus is coming soon. Very soon. I got a Holy Ghost down in my soul. Just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul. Just like the Bible says. When I went to the water and I did baptize, my soul got happy and now satisfied. I wouldn't bring nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul. Just like the Bible says. Hallelujah. Holy Ghost down in my soul. Just like the Bible says. When I went to the water and I feel baptized, my soul got happy and now satisfied. I wouldn't bring nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. I'm Holy Ghost down in my soul. Just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul. Just like the Bible says. When I went to the water and I feel baptized, my soul got happy and now satisfied. I wouldn't bring nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. May bahay ako sa langit, ang nasa akin. Kung ako'y naroon na, puso ko ay masaya. May bahay ako sa langit. Amen, hallelujah! Bayan, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit. Amen, hallelujah! Sa atin, kung tayo'y naroon na, puso natin masaya. May bahay tayo sa langit. Walang bayan, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Purihin
kawitan, puri sa langit, sa lakas ng taglay. Puri sa tunog ng trumpeta, awitan sa talungan at batihan, sa pagtulog ng tambor. Hallelujah! Tayo magsaya, ang Diyos ay purihin. We come to glorify His name. We come to glorify His name. Hallelujah! To glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify Jesus. We come to glorify Jesus. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. In the name of Jesus. In the name of Jesus. We have a true victory. Amen. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Demons will have to depart away. In the mighty name of Jesus. Tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus. We have a sure victory. In the name of Jesus. In the name of Jesus. We have a sure victory. Amen. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Demons will have to depart away. In the mighty name of Jesus. Tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus. We have the victory. Pumitan at problema at walang sigla. Huwag mawawala ng pag-asa. Amen! Problema ilagang sa trono ni Jesus. Daan mag-aayos. Hallelujah! Masalo ang ibon kahit binabato. Meron bang silang ahit? Gaano pa kaya tayo na kay Jesus? Kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Pumikay may problema at walang sigla. Huwag mawawala ng pag-asa. Amen! Problema ilagang sa trono ni Jesus. Daan mag-aayos. Hallelujah! Masalo ang ibon kahit binabato. Meron bang silang ahit? Gaano pa kaya tayong na kay Jesus? Kaya tayo ay magtiwala ng lubos. In the Holy Ghost and fire, God is keeping me alive. Keeping me alive. Keeping me alive. Holy Ghost and fire, God is keeping me alive. But Jesus is keeping me alive. Hallelujah. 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 Praise the Lord. It's all over me. That is pumping up inside. Pumping up inside. Pumping up inside. It's all over me. That is pumping up inside. My Jesus is pumping up inside. Hallelujah. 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 Praise the Lord. It's all over me. That is pumping up inside. Pumping up inside. Pumping up inside. It's all over me. That is pumping up inside. My Jesus pumping up inside. Hallelujah. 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 Praise the Lord. It's the Holy Ghost tonight that is keeping me alive. Keeping me alive. Keeping me alive. Thank you so much to Jesus. Hallelujah. Jesus, keeping me alive. Hallelujah. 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 Praise the Lord one more time. Hallelujah. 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 Praise the Lord. It's all over me. That is pumping up inside. Pumping up inside. Pumping up inside. It's all over me. That is pumping up inside. My Jesus pumping up inside. Hallelujah. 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 Praise the Lord. It's all over me. That is pumping up inside. Pumping up inside. Pumping up inside. It's all over me. That is pumping up inside. Pumping up inside. Hallelujah. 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 Hallelujah.
hallelujah, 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 praise the Lord. Bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul. And all that is within. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within. Bless His and day. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His bless His holy name. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Thank you so much, Lord Jesus. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. At diyan na po natatapos mga minamahal ang ating pong una at pangalawang bahagi ng ating pong mahal na gawain sa araw na ito, ang pag-aawitan, mga joyful at mga solemn na awitin. Tunay nga po mga minamahal, sinasabi ng Biblia, napakahalaga na ang ating pong paglapit sa mahal na Panginoon ay dapat paunahan natin parati ng mga papuring awit upang ating pong mapasalamatan ang ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At sa kapaintulutan ng ating beloved preacher, kabumabad sa magandang umaga sa ating pong mga minamahal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa mga gawain natin mahal na Panginoon. Kayo po ay nandito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito pinangunan po natin pong iginagalang at minamalibang lista. Ating beloved evangelist Duvalde Estrada Almena. Sa ating mga beloved viewers na ating pong Facebook live streaming, kayo po ay aming pong welcome. Magantabay lamang po kayo hanggang mamaya matapos ang ating pong banal na gawain sapagkat napakahalaga na inyo pong mapakinggan ang bawat ginagawa, ating ginaganap sa ating pong banal na sambahan sapagkat ito'y kalooban ng ating mahal na Panginoon. Minsan pa natin palakpakan ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. We give due honor and respect sa ating pong beloved evangelist Duvalde Estrada Almeda, sa kanila pong buong pamilya, and we cherish the blessed memories and teachings of our beloved son Pastor Lina C. Almeda, sa ating pong mga minamahal na mga magagawa, sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, sa ating mga beloved brethren, ating mga beloved workers. Amen. Praise the Lord. At higit sa lahat, sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At tayo tuloy-tuloy na po mga minamahal at tapat handa ng mga anak ng Diyos makinig ng mga pasalamat. Amen. Amen. Wala tayong gagawin ngayon kundi ating pasalamatan, pag-usapan. Ano ang mga kabutihan ng ating mahal na Panginoon? Sa sabi nga ng Biblia, everything that is good came from above. Amen. Bagay na ating po natatanggap ng mga kabutihan, mga minamahal na ating mahal na Panginoon, lahat yan galing sa ating Diyos na buhay. At aking pong pinaganda ang ating pong mga sumusunod dito, mga minamahal, na maghahayag ng kanyang pasalamat sa pamagitan ng patutuo. Ito po'y mga personal na karanasan na ibinigay ng Diyos sa bawat isa, mga minamahal. Anong pagkakaiba noong kanilang dating buhay at saka nung sila po ay nakakilala sa ating mahal na Panginoon, tinanggap si Jesus bilang sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng kanilang buhay, tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan ng ating mahal na Panginoon, nagkaroon ng change. Amen? Amen? Both physical and spiritual. At yan po mga minamahal ang ating pong malalaman ngayon upang patunayan sa lahat ng ating pong mga minamahal na nakikinig sa oras na ito o sa araw na ito na ang Diyos dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, buhay na buhay, tumutugon sa panalangin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Ating pong pinaganda mga sumusunod, ating beloved brother Daniel Pereras, ating pong beloved sister Feli Ibanez, ating beloved elder brother Salde de Guzman, sa ating pong beloved sister Corazon Soto, ating beloved brother Sander de Los Santos, at ang ating pong mahal kapatid beloved sister Christine Bigaong. Sila po mga minamahal ang mabigyang pagkakataon sa araw na ito, sapagkat bawat isa po may patutuo. Amen. Pero sabi nga, bawat katok o bawat assignment na binigay sa atin
na tayo'y tatayo at magpapasalamat. Ibig sabihin, mga minamahal, mayroong nangangailangang kaluluwa ng iyong patotoo. Amen? Ibig sabihin, mga minamahal, gusto ng ating mga malapayno na iparinig sa ating pong mga kababayan ang mga patotoo meron tayo. Kaya ating pong iayos yung ating patotoo para sa maintindihan nila at malaman nila gaano kabuti ang ating Diyos na buhay. Lahat po ng handa makinig ng mabuhay na patotoo, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. All eyes po tayo sa ating pulpit o para sa ganoon hindi po tayo ma-distract, mga minamahal. Narito na po ating mga kapatid, ating beloved brother Daniel Pereras sa kanyang pasalamat sa ating malapayan. Sundan po siya ating beloved sister Feli Ibanez. Beloved adult choir, please prepare. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalahati, pagdakila at pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal pa Jesus po lamang. Praise the Lord, amen. Ako po yung nagpapabot, dubling paggalang sa ating minamahal, ginagalang, Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. At ganoon din po sa di natin mulimutan ang aral at turo ng ating minamahal, ginagalang, Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ganoon din po sa lahat po ng beloved Almeida family, hallelujah. At sa ating beloved workers, hallelujah. At sa ating beloved elders, na kapiling natin sa ngayon. At sa inyong mga minamahal na kapatiran, magandang tanghali po sa ating lahat. Praise the Lord. Amen. Ako po yung nagpapasalamat sa ating pinakamahal pa Jesus sa ganitong pagkakataon ito na pinagkulob sa inyong abang lingkod upang aking mapasalamatan ang ating pinakamahal pa Jesus sa ginawa niyang kabutihan sa aking buhay. Hallelujah. Akin lang po mga minamahal na haliwa-sariwain, mga minamahal, ang mga himalang ginawa ng ating pinakamahal pa Jesus sa aking buhay. Bilang isang retired na sundalo, mga minamahal, hallelujah, nung ako po ay nadistino, mga minamahal, sa may Pikit North, Cotabato. Patungo kami noon, mga minamahal, sa aking destinasyon. Kami po ay nakasakay sa 6x, mga minamahal, nakakonvoy po kami. May mga escort po kami na tangke, 3 tangke po yan, mga minamahal, hallelujah. Habang binabagtas po namin, mga minamahal, ang kahabaan ng kalsada, mga minamahal, dahil katatapos lang ng ulan, mga minamahal, medyo malubak, mga minamahal, hallelujah. Sa hindi inaasahang pangyayari, yung sinusundan po namin na tangke, mga minamahal, ay nakaapak po siya ng isang landmines, mga minamahal, hallelujah. Yun po ay sumabog, mga minamahal, hallelujah. Kitang-kita ko po, mga minamahal, na umangat yung tangke, mga minamahal, hallelujah. At sa hindi inaasahang pangyayari, isa pong shrapnel, mga minamahal, ang tumama sa aking dibdib, mga minamahal. Sa lakas po ng kanyang impact, ako po ay natumba, mga minamahal, dahil ako po ay nakatayo sa may likod ng driver, mga minamahal, sa may 6x, mga minamahal, dahil wala po yung bubong, mga minamahal. Hallelujah, pagtama sa akin, mga minamahal, pagtumba ko, mga minamahal, sabi ng aking kasama, sabi niya, Dan, sabi niya, may tama ka, sabi sa akin, subalit, hallelujah, hindi ako makaimik-imik, mga minamahal, hallelujah, dahil iniisip ko yung tama sa aking dibdib, mga minamahal, pinapakiramdaman ko na lamang, kung ako po ay mahilo, mga minamahal, hallelujah, hallelujah, o pinapakiramdaman ko aking dugo na agos, dahil mainit pag sariyo pa, mga minamahal, hallelujah. Sabi ko, habang nagkakagulo sa baba, mga minamahal, dahil nagbaba na aking mga kasama, hallelujah, sabi ko, parang wala man yata, kaya dahan-dahan kong hinawakan ng aking dibdib. Purihin ang ating pinakamahal pa Jesus. Amen. Sa panandalangin ng ating minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. Hallelujah, hindi tumagos, mga minamahal. Praise the Lord! Yung shrapnel na yun, mga minamahal. Maraming salamat sa ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. At sa papong himala, mga minamahal, nung muling nagkagulo sa may Hulusulo, mga minamahal, na atasan ng aming platon, mga minamahal, na pasukin ang kampo ng mga Abu Sayyaf doon, mga minamahal. Habang nung nandun na po kami, mga minamahal, habang pinapasok namin ang kampo na yun, mga minamahal, kami po ay, hallelujah, nakapasok na sa loob ng kampo, hindi namin alam po na saan yung mga kalaban doon, hallelujah. Subalit, hallelujah, napansin ko, mga minamahal, na kami po ay nakapasok sa isang killing zone, mga minamahal, hallelujah. Kaya sabi ko sa pinakaunahan, dahil ako ay nasa pangatlo sa unahan, mga minamahal.
Sabi ko, Sarge, huminto ka muna. Sabi ko, nakapasok tayo sa Kilinson. At sasabihin ko sa ating opisyal, sabi ko, kaya pinuntahan ko ang aking opisyal. Sabi ko, sir, nakapasok kami sa Kilinson. Pag magpapatuloy tayo, maraming mamamatay sa atin. Sabi ko sa aking opisyal, hallelujah, subalit ang sabi niya, hindi, magpatuloy pa tayo. Sabi niya, kaya ako'y bumalik sa harapan mga minamahal. Sabi ko, magpatuloy tayo, dahan-dahan lang, hallelujah. Habang pinapasok namin mga minamahal, yung kampo na yon, hallelujah, talagang nandun na kami sa kaloob-looban mga minamahal. Isang putok na lamang talaga marami mamatay sa amin. Kaya muli kong pinahinto ang harap. Sabi ko, bumalik ako sa aking opisyal. Sabi ko, sir, nakapasok ng kalahati. Pag makapasok pa kayo, makukulong na tayo. Hindi tayo makakalabas ng buhay dito. Mamamatay tayo lahat. Sabi ko sa aking opisyal. Kaya sabi ko, sir, putukan lang namin isang beses. Request lang. Halip pumayag naman siya mga minamahal. Kaya ako'y bumalik sa harapan. Sabi ko sa pinaka-point, Sarge, putukan mo. Sabi ko isang beses lang. Pinutukan niya mga minamahal. Nakaabang ang mga abusayap. Hallelujah. Pinaulanan kami ng bala, mga minamahal. Libo-libong bala, mga minamahal. Hallelujah. So hindi inaasahang pangyari. Isang bala ng M203 grenade launcher, mga minamahal. Ang bumagsak sa aking harapan. 2 di pa ang layo sa akin. Yung po ay sumabog, mga minamahal. Hallelujah. Papunta sa akin yung shrapnel, mga minamahal. Hallelujah. Subalit po rin ang ating pinakawal pa Jesus sa panandalangin na ating minamahal. Ginagabanjets Pastor Willie Estrada Almeida na isang shrapnel, mga minamahal. Walang tumama sa akin. Praise Hallelujah. the Lord. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakawal pa Jesus. Hallelujah. At pinapasalamatan ko muli ating pinakawal pa Jesus dahil, hallelujah, ako po'y nadistino sa Malacanang, mga minamahal, 10 taon, mga minamahal, hallelujah, hanggang sa kasagsagan ng COVID-19, mga minamahal, hallelujah, nagkaroon ng unang sunang ating Presidente Rodrigo Duterte, mga minamahal. Ako po ay napasama sa event na yon, mga minamahal, dahil sa laganap ang COVID-19, mga minamahal, sa seguridad ng Pangulo. Lahat po kami nang kasama sa event na yun, sa zona na yon. Kailangan dumaan sa swab test, mga minamahal. Hallelujah. Sa unang swab test pa lamang namin, mga minamahal, ay napakarami kaagad ang nagpositive sa aming mga PSG, mga minamahal. Ganon din sa aming mga Marines, mga minamahal. Napakaraming nagpositive sa amin, mga minamahal. Hallelujah. Hallelujah. Subalit ang iyong abang lingkod, hallelujah, ang sabi ng Task Force COVID, mga minamahal, natapon daw ang aking resort, kaya wala akong resort, mga minamahal. Hallelujah. Dahil sa dami ng nagpositive, mga minamahal, muling tumawag ang Task Force COVID na iswab test kami ng pangalawang beses, mga minamahal. Hallelujah. Dahil sa dami ng nagpositive sa aming barak, sa aming mga Marines, mga minamahal. Hallelujah. Ako po ay humingi ng backup prayers dito sa ating pastoral house, sa ating beloved ordained preachers. Hallelujah. Kaya ang sabi ng ating beloved ordained preachers, magtiwala ka lang sa ating pinakawal pa Jesus at babalutin ka ng kanyang kapangyarihan. Hallelujah. Kaya ako'y nagtiwala sa ating pinakawal pa Jesus. Hallelujah. Kaya nung dumating yung time na iswab test kami ng pangalawang beses, mga minamahal. Hallelujah. Talagang nung pagkatapos namin swab test, mga minamahal, bandang hapon, talagang inapoy ako ng lagnat, mga minamahal. Hallelujah. Sabi ko, malapay, bakit nilalagnat ako? Hallelujah. Nilagnat ako, mga minamahal, na walang aking pang-amoy at panglasa, mga minamahal. Sumakit ang aking likod. Hallelujah. At ako'y inubo, mga minamahal. Hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah. Ako'y magpupuri sa iyo 3 beses, umaga, hapon, gabi, huwag mo lamang akong pabayaan. Sabi ko sa ating pinakawal pa Jesus, hallelujah. Hindi ko sasabihin ito sa aking opisyal. Sabi ko, hallelujah, ako'y magtitiwala sa iyo, mga Panginoon, na hindi mo pababayaan. Ako yung pagagalingin. Sabi ko sa ating pinakawal pa Jesus, hallelujah. Subalit yung aking makasama, dahil bawal man kasi, mga minamahal, na pag may naramdaman ka, dapat isabi mo, subalit ako'y nagtiwal sa ating pinakawal pa Jesus, yung aking mga kasama, nagsabi sila sa aming opisyal, kaya automatic, quarantine sila at may gamot, mga minamahal. Subalit ako'y nagtiwala sa ating pinakawal pa Jesus, hallelujah. Andyan, mga minamahal, grabe ang lagnat na aking naranasan, mga minamahal, hallelujah. Kaya sabi ko, wag mo akong pabay, sabi ko sa ating pinakawal pa Jesus, hallelujah. At sa bago muling tumawag, mga minamahal, ang Task Force COVID, na dahil sa napakarami na nagpositive sa amin, hallelujah, ay kailangan na iswab test kami ng 3 beses, mga minamahal. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, mayroon kaming 3 swab test. Hallelujah. Sana po tuloy mo kong pagalingin. Sabi ko sa ating pinakawal pa Jesus. Hallelujah. Kaya bago kami iswab test, mga minamahal, ng 3 beses, tinanggal ng ating
pinakol pa Jesus, ang aking lagnat. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, maraming salamat. Tinanggal mo ang aking lagnat. Subalit may mga naiwan pa. Wala pa akong pang-amoy, panglasa. Diyan pa ang aking ubo. Isosoptis na kami. Sabi ko sa ating pinakol pa Jesus. Kaya nung dumating yung time na isoptis kami, mga minamahal, sabi ko, mahal na Panginoon, ikaw nang bahala sa akin. Kaya nung sinoptis kami, mga minamahal, hallelujah, habang mga ilang araw, habang hinintay namin ang result, mga minamahal, hallelujah, muling tumawag ang task force COVID, mga wala pa yung pangalawang result, mga minamahal, ang pangatlo, hallelujah, tumawag na ang Red Cross na kailangan isoptis kami, pang-apat, mga minamahal, hallelujah, kaya sabi ko, mahal na Panginoon, may pang-apat pa, wala pa akong result, hallelujah. Sana po itong pang-apat na itutuluyan mo na akong pagalingin, sabi ko sa ating pinakol pa Jesus, hallelujah, kaya ganon lagi mga minamahal, ako'y lagi nagpupuri sa ating pinakol pa Jesus. Umaga, hapon, gabi mga minamahal, ako'y umiiyak sa ating pinakol pa Jesus. Hallelujah, sabi ko, mahal Panginoon, hallelujah, batid mo aking nararamdaman, huwag mo akong pabayaan. Sabi ko sa ating pinakol pa Jesus, hallelujah, hindi ako nagsabi sa aking opisyal, hallelujah, at alam ko na hindi mo ako pabayaan. Sabi ko sa ating pinakol pa Jesus, hallelujah, kaya 3 days before, bago kami isoptis ng pang-apat, mga minamahal, hallelujah, ay tinanggal ng ating pinakol pa Jesus. Praise the Lord, amen, hallelujah. Hallelujah, binalik ng ating pinakol pa Jesus ang aking pang-amoy at panglasa. Hallelujah, tinanggal lahat ng ating pinakol pa Jesus ang sintomas ng COVID sa aking katawan. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, maraming salamat. Binalik mo ang aking pang-amoy at panglasa. Tinanggal mo lahat ng sintomas ng aking COVID sa aking katawan. Hallelujah. Yung pang-apat na swab test na ito, sabi ko, hindi na ako natatakot dito. Hallelujah. Negative na ako dito, sabi ko. Hallelujah. Kaya, Praise the Lord, amen. nung sinoptis kami mga minamahal pang-apat, sabi ko, hindi alam na aking mga kasama. Grabe ang aking tuwa mga minamahal. Sabi ko, hindi na ako natatakot dyan. Sabi ko, magaling na ako. Sabi ko, hallelujah, hindi ako takot dyan sa sinoptis na yan. Nung pagkatapos namin sinoptis, mga minamahal, mga ilang araw ang lumipas mga minamahal, sabi na aking kasama, Sarge, lumabas na yung pangatlong swab test natin. Sabi niya, ganun ba? Sabi ko, naalala ko mga minamahal, nung sinoptis kami ng pangatlo, hallelujah, may mga, wala pa akong panglasa. Lagnat ko lang ang nawala, mga minamahal. Kaya sabi ko, tignan natin, sabi ko. Kaya tinignan namin, mga minamahal, yung result. Nakita ko kaagad ang aking pangalan, mga minamahal. May marka na pula. Nag-positive ako sa COVID-19, mga minamahal. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, nag-positive ako sa pangatlong swab test. Pero yung pang-apat, magaling na ako doon. Pinagaling mo ako doon. Amen, praise the Lord. Negative na ako doon. Sabi ko, hallelujah. Kaya sabi ng aming opisyal, lahat kayong nag-positive ng pangatlo dito, separate kayo. At ikwa-quarantine kayo sa may Tarlac, sabi niya sa amin mga minamahal. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah, ayaw kong makwarantine doon. Sana po bukas, lumabas na yung result, yung pang-apat, negative na ako doon. Sabi ko sa ating pinakol pa Jesus, hallelujah. Kaya, hallelujah, ako yung nagpuri sa ating pinakol pa Jesus, hallelujah, umaga, hapon, gabi, mga minamahal, hanggang kinabukasan, mga minamahal. Sabi ng aking kasama, Sard, lumabas na yung swab test ko, yung pang-apat, sabi niya. Sabi ko, kumusta yung swab test mo? Sabi ko sa kanya, positive ako, Sard. Positive pa rin ako. Ikaw, classmate pa rin tayo. Sabi niya sa akin. Sabi ko, hindi na. Sabi ko, pinagaling na ako ng mahal na Panginoon. Sabi ko, Praise the hallelujah. Lord. Amen. Kaya, Hallelujah. muli akong pumasok sa aking kwarto, mga minamahal ko, nagpuri sa ating pinakol pa Jesus. Hallelujah, nanalangin sa panandalangin na minamahal. Iginagalang Evangelist Pastor Will Estrada Almeida. Bago matapos ang aking pagpupuri, lalabas na rin ang aking result. Magni-negative na ako sa pangalang Jesus. Hallelujah. Kaya habang ako'y nagpupuri, mga minamahal, sa ating pinakol pa Jesus, sa galagit na aking pagpupuri, hallelujah, nag-text ang Red Cross, mga minamahal. Negative na ako, mga minamahal. Hallelujah. Praise the Lord, amen. Maraming salamat sa ating pinakol pa Jesus. Hallelujah. Walang gamot-gamot. Walang ospital ako'y pinagaling ng ating pinakol pa Jesus sa aking COVID-19. Hallelujah. At pinapasalamat ako ating pinakol pa Jesus, hallelujah, sa araw-araw paggabay sa akin, hallelujah, sa aking pong pamilya, hallelujah, sa aking trabaho, mga minamahal. At pinapasalamat ako ating pinakol pa Jesus sa pagpapalang financial, physical, higit sa lahat sa spiritual. Hanggang dito na po lahat ng kapuri at pasalamat ay tanging sa ating pinakol pa Jesus po lamang. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless you, mga kapatid. Tunay nga po mga minamahal. Sabi nga ng Isaiah, sabi niya, walang almas na ginawa laban sa iyo ang pakikinabangan at bawat dila nagagalaw laban sa iyo sa kahatulan ay iyong hahatulan.
Ito ang mana ng mga lingkod ng Panginoon at ang katuwiran nila ay sa akin, sabi ng Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Grabe, mga minamahal, landmines, mga minamahal, grenade lancer, iba hindi biro yan. Amen? Pero kung walang Diyos, mga minamahal na makapangyarihan sa lahat, wala sino mag-iingat sa ating mga kapatid. Noong nagkaroon po siya ng kaniyang COVID-19, mga minamahal, infected po siya. Anong ginawa niya? Tawag kaagad sa mga beloved workers. Kaya tayo po, mga minamahal, yan po dahil mayroon tayo beloved workers. Amen. Kung meron kayong naramdaman, tumawag lang kayo. At isasama natin ang bawat isa sa inyo sa pananalangin ng ating mga minamahal na mga gagawa. Kasama kayo, pero take note hindi lang sa kanila. Ang sinasabi pa natin ng ating mga beloved workers sa ating beloved, ating mga kapatid, sabi niya, mag-fasting ka rin, magpuri ka rin. Sabi na, nung ginawa din ng ating mga kapatid, habang nanalangin dito sa pastoran, sa panalangin ng ating ginagawa Baglista with Estrada Almeida, nakita niyo yung pagkahimala naman na Panginoon. COVID-19, marami namatay. Pero sa ating mga kapatid, walang ginawa. Nagpuri lang, nagpasalamat sa Diyos, sinunod ang payo ng manggagawa. Amen? Amen! Buhay na buhay. Panawan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At yan po mga kainaman na tayo po yung may mga beloved workers, ating beloved pastor, nandiyan po sa ating mga minamahal, man of God, end time prophet. Amen? At yan po mga minamahal ay mainam. Kaya maski na mainit mga minamahal, dapat hindi palutay-lutay ang mga anak ng Diyos. Amen? Pagdating sa pagpupuri, ibigay ang papuri na marapat sa ating mahal na Panginoon. Amen. Tayo po natin tumayo mga minamahal habang naghahanda ang ating mga beloved adults choir. Amen. Praise the Lord. Amen. Atin mo nang awitan ng konti mga minamahal ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Praise the Lord, for the Lord is good. Oh, praise the Lord, for the Lord is good. Oh, praise the Lord, for the Lord is good. Sing praises unto His name. For it is pleasant to praise His wonderful name. Hallelujah. Praise the Lord, for the Lord is good. Oh, praise the Lord, for the Lord is good. Praise the Lord, for the Lord is good. Sing praises unto His name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating Panginoon. Amen, praise the Lord. At ating samahan ang ating mga nanay at tatay. Ibinigay ang kanila pong mga sariling magpagamit sa ating mahal na Panginoon. Amen. Sa pamagitan ng kupunan ng mga beloved adults choir. Samahan po natin mga minamahal sa kanila pong pagpupuri sa ating mahal na Panginoon. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, Beloved Adults Choir. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen.
Lord, praise the Lord, praise the Lord. Amen. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. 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 Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah.
hallelujah, hallelujah. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Thank you so much, Jesus. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. God bless you, beloved choir. At tayo po ituloy-tuloy na po mga minamahal. Minsan na pa natin palakpakan ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Glory to God. Amen. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating mga kapatid. Susunod magbahagi ang kanyang pasalamat. Ating beloved sister, Feli Ibanez. Pakinggan po natin kung paano po siya pinagpala mga minamahal. At siya po'y sundan ng ating pong beloved elder, beloved brother Salde de Guzman. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Amen. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagdakilay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal na at iginagalang na Pastor Well de Estrada Almeda. At ganun din po sa mga di malilimutang aral at tulong ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganun din po sa ating mga buong family ng Almeda family at sa beloved pastoral workers, sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher near, at sa inyo po mga minamahal na kapatiran, sa ating mga elders. Ako'y bumabati po ng magandang tanghali po sa inyo mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa pagkakataon na ito na pinagkaloob po sa akin para muli dakilain ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, mga minamahal, sapagkat ako po ay, nung hindi pa po ako nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, ganito pong Sunday, mga minamahal, talagang wala po ako sa gawaing ito, mga minamahal, sapagkat nandun ako sa palengke, mga minamahal, noon, at ako'y nagninegosyo, mga minamahal, at sa patuloy na ganon, mga minamahal, sa mga hindi pa nakakapakinig sa aking patotoo, mga minamahal, ako po'y nagnegosyo, mga minamahal, at dahil doon, mga minamahal, na bankrupt po yung aming business, mga minamahal. Sa sinubukan po namin noon, mga minamahal, dahil yung aking beloved husband ay na-retrench at ako man din po nag-resign sa aking trabaho, mga minamahal, dahil pangarap ko nga pong magka-business, mga minamahal. At sinubukan po namin, ngunit talaga pong nandun po yung skills, nandun po yung mga feasibility studies na ginagawa namin, na-consult din namin sa mga professionals, sa mga minamahal, dahil nag-seminars din po kami. Ngunit hindi po namin alam, mga minamahal, bakit 1 year, mga minamahal, wala pang 1 taon, bankrupt, mga minamahal, yung aming negosyo, mga minamahal. At kadahilanan na ako po'y nagkautang-utang, mga minamahal, na hindi po alam ng aking beloved husband, mga minamahal. At sabi ko sa aking sarili, mga minamahal, talagang dahil hindi ko masabi sa aking beloved husband na kami po'y marami ng utang at ako po ay talagang hindi na makatulog, mga minamahal, dahil wala pong kapayapaan sa puso at isipan, mga minamahal, dahil nga po hindi ko alam kung ano yung susunod na gagawin, mga minamahal, na dahil nga po sa dami ng utang. Ako po'y nagtinda ng tawas na, mga minamahal, at napansin na ng aking beloved husband na bakit paliit na ng paliit yung aming yung wholesaler kami ng glassware, mga minamahal, at bakit paliit na ng paliit yung aming pwesto, isa na lang natira, mga minamahal. Hanggang sa ang iyong abang lingkod ay nagtinda na nga po ng tawas at nagtatago sa lamesa, mga minamahal, dahil sa kahihiyan, mga minamahal, dahil pag may mga bumbay na naniningil po talaga sa akin, mga minamahal,
ako po yung nagtatago, dahil wala po akong maibaya. Dahil alas 10 pa lang mga minamahal, yung mga Bombay na yan mga minamahal, naniningil na mga minamahal. Kaya grabe mga minamahal, ang aking kasambahay mga minamahal, naobserbahan niya, nakita niya lahat yung mga nangyayari sa amin mga minamahal. Dahil itong kasambahay na ito ay galing sa aking magulang at ibinigay niya, ipinahiram sa amin. Gawa nga po ng yung aking mga anak ay maliliit pa noon. Mga minamahal, pag nagtatanong yung Bombay, ako po'y nagtatago na ng lamesa, sasabihin ko sa kanya, sabihin mo wala ako. Hallelujah. Grabing ganun mga minamahal. At talagang kahiya-hiya ako mga minamahal. At sa palengke mga minamahal, hindi po ako makadaan doon mga minamahal dahil parang isa na lang yung dinadaanan kong way dahil doon sa kabila may utang ako, doon sa kabila may utang din ako mga minamahal. Ganun grabing kahirap yung dinanasan namin mga minamahal. Ngunit may nagsabi sa akin, mga minamahal, ang aking kasambahay, sabi niya sa akin, ate, dumalo ka sa aming gawain para hindi ka na magtatago ng ganyan. Doon ang Diyos ay buhay at pagpapalain ka ng aming pinakamamahal na Panginoong Jesus, sabi niya, mga minamahal. At hindi ko po pinapansin, ngunit isang araw, mga minamahal, tunay na ang Diyos ay totoo at buhay, mga minamahal. Dahil sa panalangin na ating minamahal na pastor, ako po ay naabot. Mga minamahal, ang sabi ng aking kasambahay, sayang ka ate, sana hindi ka ganyan kung dumalo ka sana sa aming gawain ngayon. At ganun yung sabi niya mga minamahal. Dahil ako'y galit na galit po sa kanya, mga minamahal, sapagkat ang sabi ko, pag dumating siya, mga minamahal, ay talagang pagsasabihan ko, baka ibato ko sa kanya yung mga gamit niya dahil ganun po kasama ang aking ugali noon, mga minamahal. At sabi ko, pag nagkamali siya nang sasabihin sa akin, palalayasin ko itong batang to. Alam niyo mga minamahal, pagdating niya talagang nagulat po ako sa kanyang patutuo, mga minamahal. At dahil sa patutuo niya, mga minamahal, namangha ako. Sabi niya, sayang ka ate, sana dumalo ka. Narinig mo sana yung kapatiran namin kung gaano pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise the Lord, Jesus. amen. Yung kanyang karamdamang sakit sa puso ay pinagaling. Yung kanyang bahay na kubo ay pinagyaman at pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise the Jesus. Lord, amen. Ang sabi ko, oo nga, parang may something sa kanyang patutuo dahil talagang dire-diretso po mga minamahal, hindi minimorize mga minamahal. Ang sabi ko, aber, sa linggo, sasama ako sa inyong gawain. Amen. Sabi ko, Praise the hallelujah. Lord. At tunay yung mga minamahal, simula nung ako'y dumalo, hallelujah, ako ay pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Hallelujah. Yung mga aming utang, mga minamahal na bayaran ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, yung aming sasakyan na jeepney, mga minamahal din yung pinaghahanap buhay ng aking mahal na asawa. Ay nabenta din po namin yon mga minamahal, di walang-wala na nga po talaga. Alam niyo mga minamahal, pinalitan po ng brand new car ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At patuloy po kaming naglingkod mula 2005 hanggang ngayon. Talagang ako po'y nakinig mga minamahal sa sinasabi ng ating mga manggagawa na at sa ating mahal na pastor nang sabi, ang pagbibigay daw ay susi ng pagpapala. That's right. Tunay nga mga minamahal. Yun lang po yung aking formula na ginawa. At sinasabi ko talaga mga minamahal na hanggang sa mga oras na ito ay yun po talaga ang ating sikretong mga Kristiyano, mga minamahal. Kung tinatanong ako bakit successful yung aming business sa ngayon, mga minamahal. At alam sa mga Kristiyano, mga minamahal, alam po nila yan, mga minamahal na talagang sumunod lamang po talaga tayo mga minamahal, hindi po talaga gagawing buntot, mga minamahal, yung mga Kristiyano, ngunit gagawin po tayong ulo ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At tunay na, nung nakaraan mga minamahal, July 8 mga minamahal, talagang grabe pong pagpapala ng mahal na Panginoon sa aming buong sambahayan, maging ang iyong abang lingkod, sapagkat tunay nga minamahal na yung event po namin na yon mga minamahal sa Star Plaza, sa 6th floor, medyo magarbo po mga minamahal at marami pong gustong ipalagay yung kliyente de gusto niya maganda yung kanyang event. Alam niyo mga minamahal, hindi na namin nagamitan ng trashes mga minamahal sa 6th floor nga po. Ang ginawa na lang po namin, mga chandelier, yung mga chandelier na malalaki, hindi namin nilagay. Ang nilagay na lang po namin, fairy lights.
At yung mga drapes, mga minamahal, na ginagamit namin, mga minamahal. At hindi lang kukunti, marami po yung siksik, mga minamahal, dahil yung ceiling, gusto niya yung may treatment. At maganda nga po talaga, mga minamahal, dahil medyo may kalakihan yung contract namin, mga minamahal. Susundin po namin, mga minamahal. Ito na, mga minamahal, nung tinest namin yung lead wall, na dalawa, okay naman, mga minamahal. Nung tinest din namin yung sparkular ang tawag namin, mga minamahal, yung parang fireworks na indoor, mga minamahal. At pag pinindot mo yun, mga minamahal, mayroong parang, yung fireworks, mga minamahal, pero hindi po siya pulbura, mga minamahal, parang electricity. Ngayon, ang sabi ko, mga minamahal, dahil na-imagine ko, or parang ano sa mind ko, na pag nadapuan yung drapes na yon, mga minamahal, baka madisgrasya, masunog, mga minamahal, dahil nga po, matatouch niya, mga minamahal, mababa yung ceiling. Ginawa namin, mga minamahal. Mababa nga po, pero it requires hagdan pa, mga minamahal, yung ginagamit ng mga construction worker. Aabutin mo pa po yun, mga minamahal. Hindi kayang abutin ng isang tao na maski matangkad, mga minamahal. Talagang maghahagdan ka, tatlo yung hagdan na ginamit po namin. Ngunit eto na, mga minamahal, habang tinitest po namin, mga minamahal, nag-spark at talagang umapoy, hallelujah, lumiyab po yung drapes na kulay gold, mga minamahal. Sabi ko, mahal na Panginoon, patawarin niyo po kami sa aming kasalanan. Nagsisi ako at hindi na po ako talaga tumawag na yung hagdan, hindi ko na pinakuha. Nasa baba na nga po, lumingon ako, wala talagang tutulong sa amin. Alam niyo, ginawa ko, mga minamahal, maski kunin pa namin yung fire extinguisher, mga minamahal, liliyab na yung apoy dahil sobrang, yung plastic na yon, mga minamahal, yung materials na yon, talaga grabe, mga minamahal, pumutik lang, lumiga. In Jesus' name, hallelujah! Sabi ko, mga minamahal, tinawag ko ang ating pinakamamahal na Panginoon, nirebuke ko, mga minamahal, tamang-tama, mga minamahal, talagang yung kasama namin, tinalon niya, mga minamahal, at hindi ko alam kung paano niya natalon, dahil mataas nga po, kailangan ng hagdan. Nakuha niya, mga minamahal, yung drapes at ibinagsak niya, namatay. At yung natira, mga minamahal, unti-unting pinatay ng ating pinakamamahal na Praise the Lord, amen. Hallelujah, hallelujah. Maraming salamat talaga sa ating pinakamamahal na Panginoong That's Jesus. right, amen. Kung hindi po talaga kami niligtas ng ating pinakamamahal na Panginoon na Diyos ay buhay, mga minamahal. Yung salitang hallelujah, praise the Lord, nagamit ko po yun, mga minamahal. Nang walang pag-alinlangan, tunay na ako'y hindi binigo ng ating pinakamamahal. That's right, amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mga minamahal, tunay ang Diyos natin ay buhay at totoo, mga minamahal. Dahil noon, mga minamahal, nung baguhan lamang din po ako, ang sabi ko, paano mangyayari yun? Hallelujah, praise the Lord. Paano mangyayari sa kanila yun? Ngunit sa akin, mga minamahal, pinakita ng Diyos sa akin. Praise the Lord, amen. Hallelujah, hallelujah. Instead na lumiyab, pinatay ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. That's right. Grabe, mga minamahal, kung hindi ka ako'y nasunog, mga minamahal. Yung 130 plus na nakaakyat na, dahil ang guest po namin is nasa 500, mga minamahal. Mamamatay po talaga kaming lahat doon, mga minamahal. Grabe talaga, mga minamahal. At ang katabi po ng mga gold na yon, mga minamahal, ayan, mga minamahal, may natira pa pala isa dito, mga minamahal, na gold drapes na ginagamit natin sa events. Andyan po sa may tabi ng sister na yan, yung sa poste, mga minamahal. Kung sunugin niyo po yung mga minamahal, talagang grabing liliyab na yan, mga minamahal, ngunit talagang hindi po hinayaan ng ating Diyos, mga minamahal, siya yung nanguna, That's right, mga amen. minamahal. Hallelujah, hallelujah. Pinatay niya yung apoy, mga minamahal, katabi niya po, mga minamahal, sinindi na namin yung full blast, mga minamahal, na mga fairy lights, Christmas, kung ano-anong lights, mga minamahal. Tiyak, mga minamahal, magpuputo ka na, hindi yung aking safety officer na in charge doon, bumaba na, mga minamahal, tapos na nga, mga minamahal. Kasi hindi ko na siya matawag, mga minamahal, talagang ako po'y lubos na nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Amen. Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Tunay nga na hindi lamang po talaga sa pagpapalang financial ang binibigay sa atin ng pinakamamahal na Panginoong Jesus, kundi ang mga pagpapalang hindi po talaga natin nakikita, mga minamahal. Siya ay laging nangunguna. Hallelujah, mga That's right. minamahal. Kaya tunay nga na ang turo nating minamahal na pastor, ay talagang pakinggan po natin, mga minamahal, dahil hindi po tayo lugi. Pag
sumusunod po tayo dahil sabi ng ating mahal na pastor, ating mga manggagawa, ating mga elders, manalangin tayo bago umalis sa mga minamahal. Me and my team, mga minamahal, madami po ako talaga kami, mga minamahal. Mga 30 plus po kami or 38 kung umaalis po kami, mga minamahal, sa isang events na malaki, mga minamahal. At talagang ako po'y talagang dumadalangin, kaming lahat ay nagpupuri, nagpapasalamat muna sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus para siya po ang manguna, mga minamahal. And indeed, lahat po ng aming mga event ay naging successful po. Hallelujah! In Jesus' name talagang Praise the Lord. maski sa sunog na yan, inililigtas po kami talaga ng ating pinakamamahal Amen. na Panginoong Praise the Lord. Jesus. At tunay nga na ganun mga minamahal, talagang hindi lamang po yan, hindi po ko po makalimutan mga minamahal dahil tag-ulan po ngayon, mga minamahal. Sa Dagupan City, last July 21 to 22 hanggang ngayon, mga minamahal, way back 2018 yata yung mga minamahal. Grabe yung baha, mga minamahal, hanggang bewang, mga minamahal. At talagang yung mga ikakasal namin, mga minamahal, dahil yung abang lingkod sa mga hindi po nakakaalam, nasa events kami, mga minamahal, mga weddings, kung ano-ano, mga minamahal, weddings, birthday, ganyan. Hindi po natuloy yung mga minamahal. Gabewang po yung baha, mga minamahal. At mayroon kaming isang event na tinuloy niya yung wedding niya, mga minamahal. Maski na sobrang baha na, wala kaming choice kundi pumunta yung aking beloved, yung aking anak, mga minamahal na panganay. Dahil siya pa yung may hawak nung photography namin that time. Nagpunta, mga minamahal. At inilagay sa styro yung mga camera, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, inabutan siya talaga ng baha, mga minamahal, sa gitna diyan sa Mikalasyaw, mga minamahal junction, at hindi na yung aming sasakyan, mga minamahal. Mataas na nga yun, mga minamahal, pero yung tubig doon, nasa bintana na, mga minamahal. Just imagine, ngunit ang aking prayer talaga, mga minamahal, makauwi siya ng ligtas, mga minamahal, hindi tumirik yung aming sasakyan dahil po talagang grabing baha nga. At pinicturean niya po yung isang client namin, mga minamahal, at sa gitna ng baha para ewan ko kung anong nasa isip niya nung time na yun, mga minamahal. Then, after a seconds, hindi niya na po inedit nung pagdating niya, mga minamahal. In-upload niya kaagad. At alam niyo, mga minamahal, instead na wala kaming booking the following day, inabot pa po ng isang buwan yun, mga minamahal, yung baha. Dahil hindi talaga bumababa. Alam niyo, mga minamahal, wala kaming bookings, in short, wala po kaming event at canceled po lahat. Alam niyo, mga minamahal, instead na ganun po yung mangyari, na nalangin po kami. Ngunit talagang ang Diyos ay buhay, hindi po kami pinabayaan, mga Praise the Lord, minamahal. amen. Pinakain po kami sa gitna ng baha. Hallelujah! Sa Dagupan City, mga minamahal. Baha doon, mga minamahal. Ngunit ang Diyos ay totoo at buhay. Pinapadalan kami ng mga kliyente namin na nagpapabook. Maski hindi pa po kami nakikita, nagpapadala sa bangko. Hallelujah! In Jesus' name Praise the talagang Lord, praise the Lord. pag ikaw ay talagang nagtatapat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, maski sa gitna ng baha sa kawalan, hindi ka kailanman gugutumin ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ganon din po nung pandemic, mga minamahal, close din po kami, mga minamahal. At yun yung formula din namin ginamit. Ang sabi namin, nung baha nga, isang buwan mahigit, walang kliyente, ngunit talagang hindi, instead na wala tayong pera, talagang pinagpala tayo ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Itong pandemic na ito, mga minamahal, almost 2 years na nga, 3 years kami nagsuffer, mga minamahal. Dahil pa po talagang, instead na po kumita kami, mga minamahal, talagang refund ang inaabot namin. At ako po, mga minamahal, nasa kontrata namin na non-refundable. Ngunit talaga pong pag ikaw ay anak ng Diyos, mga minamahal, at may karamdaman po yung nagkiklaim, talagang ibibigay mo, mga minamahal, dahil ikaw wala kang sakit, ibinigay ko, mga minamahal. Kami lang po sa events lang nagbigay, mga minamahal. Kami lang nag-refund, maski na po hindi pa dapat i-refund, inire-refund namin. Naubusan po kami, mga minamahal, ng cash, at ang naiwan na lang sa bank namin, 10,000, mga minamahal. Ang sabi ng ating mga kapatiran dito na nag-advise sa amin ay matagal pa nga po, aabutin ng 3 years. Kaya ang sabi namin, matagal pa raw. Paano na kami? Hindi, mababankrupt po talaga kami, mga minamahal. Dahil yun nga po, buong pamilya namin, yun yung business namin. Alam niyo, mga minamahal, humingi ako ng backup prayer. Tumawag ako dito kay Sister Vines. Sabi ko, mahal na kapatid, medyo
gugulumihanan ako dahil talagang instead of may nagpapabook talagang grabe at wala kaming pambayad na ng renta, baka mabankrupt po kami or kung anong iniisip ko na negative, hindi nga po kami nakakadalo nung time na hindi, bawal nga po. Ang sabi ng ating mahal na kapatid, manalangin ka ate, pagpipray ka namin dito, hindi luluubin ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Alam nyo, ginawa ko mga minamahal dahil nga hindi nakakalabas, nag-pray kami, nag-fasting ako mga minamahal. At tunay na binigyan kami ng wisdom ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Yung 10,000 mga minamahal, talagang nag-by faith kaming dumalo ng mga minamahal ng aking beloved son. Nag-by faith kami at talagang lumuhod at umiyak sa mahal na Panginoong Jesus. Tunay nga na yung 10,000 pesos na yun mga minamahal, pinalago ito ng ating pinakamamahal. Amen. Praise Jesus. the Lord. Hallelujah. Talagang tunay ang gawa ng Diyos ay talagang hindi mo talaga maiisip sa yung mga ang kapamaraanan ng Diyos ay hindi kapamaraanan ng tao talaga mga minamahal. Dahil ang sabi nilang beloved son ko, marami nang nagtitinda ng bangus, mami. Bakit yan ang naisip nyo? Alam nyo, sabi ko mga minamahal, ang pinakamamahal na Panginoong Jesus ay bibigyan tayo ng kapamaraanan paano. In-online lang namin po yun mga minamahal that time. Kasi hindi nga po nakakalabas at one time lumabas kami sa baryo namin, binisita namin, bumili kami ng maraming bangus. Tunay na wala pa po talagang isang oras na ubos po yun. Hallelujah! In Jesus' name talaga, pinagpala po talaga ng ating Praise the Lord. pinakamamahal na Amen. Panginoong Jesus. At ang sabi ng aking beloved son, na panganay, huwag na tayong magbenta, hindi na uso yan, ganito ang gagawin natin. Gumawa kami ng page, mga minamahal, at nag-hire kami, nag-picture ng mga bangus na yan, mga minamahal. At tunay nga, mga minamahal, ginamit ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus para yung mga empleyado namin ay makabalik, makakain po kami sa gitna po ng pandemic, mga minamahal. Ang aming pong mga rentals, sinabayaran namin. Kaya po mga minamahal, talagang tama yung sabi nila na pag nagsarang isang pintuan, may magbubukas na isa dahil pagpapalain ka talaga ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus pag ito ay yung paniwalaan, mga minamahal. Kaya sa mga nagsasabi, mga minamahal, na ang pandemic talaga ay nagbigay ng hirap sa kanila, mga minamahal, sa atin. Ngunit kung ikaw ay matapat na Diyos at tunay ay matapat na tao sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, instead na paghirapin ka mga pagpapalain ka pa ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, na nangyari po sa amin mga minamahal, instead na magsara, natagdagan po ng maganda pang shop ang aming pwesto sa Palacio de Choy, mga minamahal. At grabe pong pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hindi lang po yun mga minamahal, talagang yung mga bonuses na hindi na nga din po talaga namin hinihingi talaga mga minamahal. Talagang ibinibigay yung mga properties na yan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa patuloy at patuloy na panalangin po mga minamahal ng bawat ng ating minamahal na pastor para sa ating lahat. Mga minamahal, magtapat lamang po tayo. Huwag po tayong mawala ng pag-asa mga minamahal dahil yung 2 to 3 years na pag ginawa po natin yun, hindi po natin malalaman na nandito na po pala tayo ngayon, mga minamahal. Amen. At Praise the Lord. nandyan ang ating mahal na Panginoon na gumabay po talaga sa atin, mga minamahal. Kaya hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na papuri, pagdadakil at pagsambay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Yan po'y patunay. Nakita niyo mga minamahal, gaano patunay na kung wala ang Diyos sa ating pong pang-araw-araw na buhay, ay talagang magiging walang silbi lahat. Amen? Nakita nyo, they are already, kumbaga sa kaun, will burst na sila pagdating sa events management. Amen? Pero nakita nyo mga minamahal, maya-maya, isang click lang, sunog. Amen? Kapag natuloy yun mga minamahal, talagang yan ay pinabayaan ng mahal na Panginoon, talagang hindi lang lubog ang bagsak mo doon ng negosyo. Talagang lubog na lubog na lubog na lubog. Amen. Pero mabait ang Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ano mang gawa ng Diablo na ginagawa sa ating po araw-araw, kapag tayo po'y nagpapakainit at hindi natin kinakalimutan, despite all those fame, yung mayroon tayo mga minamahal, all connections na meron tayo, all the knowledge na meron tayo, basta't ang mas mahalaga mga minamahal. Lahat yan kasi magiging baliwala na mga yan. Ang importante sa lahat, meron tayong Diyos na pinaglilingkuran. Simple word, ha? Hallelujah! Praise the Lord! Sometimes inaayawan natin yan. Amen?
Pero yung ating mga kapatid, sabi niya sa kanya, patotoo, 3,000 na hallelujah, praise the Lord. Pero sa pagsagawa niya ng bagay na yan, pinagagaling ang kanyang karamdaman. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya tayo po mga imbis na tayo magmura, sabi natin beloved preacher sa atin, sabi ng mga pastor, instead na magmura, sabi niya, hallelujah, palitan natin, hallelujah, praise the Lord. Amen. Kapag naiinis ka na, hallelujah, praise the Lord, para ma-rebuke mga minamahal, hindi yung pangmura, kundi para ma-rebuke yung galit nasa iyo, yung inis na nasa iyo. Dahil once na yun ay mawala, mga minamahal, hindi ka na siyempre magbumura. Palagpakan po natin ang ating mga Panginoon. Amen? Kaya dapat ganoon ang ginagawa ng mga anak ng Diyos. Hindi yung, hindi na dapat nagmumura ang mga anak ng Diyos. Sapagkat ang mga anak ng Diyos, pagmamahal ang nakikita, ipinapakita ang pag-ibig ng ating mahal na Panginoon. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Narito na po, sundan po ang ating mga kapatid ng ating beloved elder, Brother Saldi de Guzman, sa kanya pong pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Direct to the point na lamang po, at ang ating pinaghahanda na po natin, ang ating pong beloved children's choir. Sapat medyo gahol tayo sa oras ng araw ng Sunday. At hindi po pinaghanda, beloved Sister Corazon Soto. Amen. Praise the Lord. Una sa lahat ang pagbati, pinakamataas, ang pagluwalhati, pagpaparangal sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo po lamang. Amen. Doble paggalang po sa ating minamahal, ginagalang ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida. And we always remember and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Assistant Pastor na kinabubuhay natin sa pananampalataya. Ganun din po sa ating minamahal na manggagawa, pastoral workers, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher sa kanyang mahal na anak, mga minamahal. Sa ating mga beloved elders na kasama po natin, magandang tanghali po mga minamahal. Sa inyo po mga kapatid ko sa mahal na Panginoon, magandang tanghali po mga minamahal. Sa mga bisita po, welcome po kayo sa gawa ng Jesus Miracle Crusade International Ministries, panguna po ng ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida. Ganon din po sa ating mga live webcast viewers po natin through Facebook live streaming sa YouTube. Mga minamahal, magandang tanghali po sa ating lahat mga minamahal. Nais ko lamang mga minamahal balikan yung paalala sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Panahon ng kasagsagan ng pandemic, mga minamahal. Alam ko, mga minamahal, paalala po ito nangyari sa akin, ngunit halos ikamatay ko po, mga minamahal. Ang pangungusap na mahal na Panginoon mag-alay ng pag-aayuno, mga minamahal. Miyerkules, Biyernes, Linggo, Miyerkules, Biyernes, Linggo, halos abutin na isang buwan. Isang talata po yung pinapakita ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang pinapakita niya po doon na talata, unang talata ng unang kronika sa 20, mga minamahal, doon po mga minamahal. Si Josaphat ay nag-alay ng pag-aayuno. Dahil sa takot niya mga minamahal, dahil laksa-laksa mga kaaway, ang sasakop sa bansang Juda, mga minamahal. Kada buklat ko po mga minamahal ng Miyerkules, yun ang pinapakita ng mahal na Panginoon. Kada buklat ko po, Biyernes, yun ang pinapakita ng mahal na Panginoon. Abutin na 1 linggo, 2 linggo, 3 linggo. Aywan ko kung umabot po ng 4 na linggo ito, mga minamahal. Mayroon pa yung mga minamahal na ibang kapitulo, mga minamahal. Inilapag kong ganyan, ibang kapitulo, mga minamahal. Nagtaka ako nung tignan ko na naman, mga minamahal. Yun na naman, mga minamahal, yung pag-aayuno ng Josaphat, mga minamahal. Alam niyo po, dumating sa akin ang paalala, mga minamahal. Nilagnat po ako, mga minamahal. Hindi pangkaraniwan lagnat sapagkat parang binabari na po yung utak ko, mga minamahal. Sinubukan ko, mga hindi ko makayanan ng sakit. Sinubukan ko yung sinasabi nila na makapagpahupa ng lagnat, sakit ng ulo, lalong lumala ng lumala, mga minamahal. Hanggang sa maramdaman ko na mamaga na po yung aking lalamunan. Yung tonsillitis, ito na sinasabi nila, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, nung silipin ko po, mga minamahal, lumaylay po, mga minamahal, nagkaroon ng nana, mga minamahal. Dahil sa nararamdamang sakit ng ulo, yung lagnat na nagpapahirap po sa akin, mga minamahal. Hanggang sa maramdaman ko na po, October 28, mga minamahal, naganap po yan. Hindi na po ako makakain, hindi na po ako makainom ng tubig, hindi na po ako makalunok, mga minamahal. Ganun po yung naging sitwasyon ko, mga minamahal. Puros na ang aking tonsillitis dito sa kaliwa, mga minamahal. Aking ngala-ngala, may mga nana, nabiyak na po yung aking ngala-ngala.
Yung aking gilagid ng aking mga ngipin, lahat na balot ng nana, yung aking dila na balot ng nana, mga minamahal. Biyak-biyak po ang aking labi. Ang aking mga ilong, mga minamahal, sarado na, puro sugat, mga minamahal. Ito yung naganap sa akin, mga minamahal. Ang sabi ng ating mahal na kapatid, nung pumunta po sila, ating mga beloved elder po, mga minamahal, yun daw po yung sign ng cancer, mga minamahal. Sapagkat nagputukan na po yung lig ko, mga minamahal. Sa aking mga kamay, lumabas na po yung malalapot galing po sa ilalim hanggang sa masila na parte ng katawan ko, mga minamahal. Halos di ko na igalaw hanggang sa mabiyak na po yung aking paa, mga minamahal. Ito po yung nangyari, mga minamahal, nung nasa ospital na po ako, mga minamahal. Isang buwan, mga minamahal, nagtitiis ako sa bahay. Dahil ayaw kong pumunta ng doktor, mga minamahal. Nagre-request ako na magkakabit sa akin, mga minamahal. Ng Xerox, gusto ko lamang mapasukan ng tubig ang aking katawan. Ngunit yung pag-aayuno ng aming sa kabagan na mahal na Panginoon sapagkat nagpatatag po sa akin ang pananampalataya ko yung mga pag-aayuno ng ating beloved Honorable Pastor na nais ko di makamtan yung nagagawa niyo, hindi ko kaya sa aking sarili, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, isang buwan na pumunta po ako dyan dito po sa Virgin Milagrosa po, mga minamahal. Sinubukan ko po na baka pwede nila akong kabitan ng dextrosuhi po ako, mga minamahal. Pagdating po namin doon, mga minamahal, tinignan niya po, mga minamahal. Ang sabi niya, kailangan makumpain ka. Pag hindi ka mapakumpain, bubutasin yung diig mo. Sabi niya, grabe na yung sakit mo. Sabi niya, tinignan po yung ilalim ko, mga minamahal. Ngunit tumanggi po ako, mga minamahal, dahil ayaw ko po talaga magpa-hospital, mga minamahal. Umuwi po ako sa bahay, mga minamahal, na hindi po ako nakabitan, mga minamahal. Hanggang sa hirap na po, kinausap ko po yung aking mahal na pamangkin, dyan po sa Elgira. Ang sabi niya, pwede, nakausap ko yung kaibigan kong doktor, ang sabi niya, pwede daw, kakabitan ka kahit umuwi ka sa bahay. Naganak ako, mga minamahal, gaya gusto ko lang malagyan ng tubig ang katawan ko, di bali na sa pag-ayuno, mga minamahal. Alam niyo po, nung pumunta ako doon, mga minamahal, hindi pumayag po yung doktor, kailangan makumpain ka ng 3 araw, pwede kang admitin, sabi niya. Napilitan po ako, mga minamahal, sapagkat wala na po ako yung isang buwan, mahigit inabot po ng hanggang December po ito, October, November, December. Wala akong tulog, mga araw, gabi. Dumadaing ako, sumisigaw ako ng gabi, sa hirap na nararamdaman ko. 3 po yun, nagbabantay sa akin, puyat na puyat sila, mga minamahal. Lahat dinadaing ko ng mga buto ko, sakit ng ulo ko. Ay pinapanalangin ko, mga minamahal, hindi nagagaling, kunin na mahal na Panginoon yung aking buhay. Iniisip ko, kitling ko yung aking buhay, mga minamahal, hindi pwede sapagkat kung gagawin ko yung pupunta ako sa impyerno, mga minamahal. Magtiis po ako, mga minamahal. Pagdating ko po doon sa Elgira, mga minamahal, nagpa-admit po ako. Ang nangyari po, mga minamahal, dahil kasagsagan po ng COVID-19, rapid test po ako bago nila tanggapin. Mga minamahal, kung kinakalangan na matanggap ako doon o hindi. Lumabas po, nag-negative po yun, mga minamahal. Kaya, kinabitan po nila ako ng dextrose, mga minamahal. Dahil na po hindi na ako kumakain, dumiinom ng tubig, mga minamahal. Isang buwan mahigit na, mga minamahal. Kinabitan nila ako ng NGT, mga minamahal. 3 araw ko lang po doon, mga minamahal. Talagang bagabag ako sa 3 araw ko doon, mga minamahal. Pakiramdam ko lalong bumibigat yung katawan ko, mga minamahal. Nagpakabit po ako. Pagdating ng bahay, pinatanggal ko po, mga minamahal. Halos mag-away po kami ng aking mahal. Tanggalin mo ako, hindi ko kaya. Hanggang sa dumating, mga minamahal, lumalala yung aking karamdaman, mga minamahal. December na po, mga minamahal. Sinubukan kong gumawi dito, mga minamahal, sa katayuan kong yun, wala na po talaga, mga minamahal. Yung December na yun, mga minamahal. Andyan pa ako, gusto kong mag-alay ng pag-ayom, hindi ko nakayanan, parang binabari na yung utak ko, buong katawan ko masakit, mga minamahal, kaya gulong-gulo po ako, mga minamahal. Madaling araw na gusto ko pupunta doon sa ospital, mga minamahal, dahil gusto ko magpakabit ng NGT kasi December na po, 2021, ganun po, wala na po talaga, mga minamahal. Nararamdaman ko parang hindi ko makayanan, kaya yung madaling araw, hinintay ko po yun at dumiritso po ako doon, mga minamahal. Doon na naman, kinabitan na naman ako ng dextrose. Kaso, yung dextrose na kinabit nila sa akin nga po, mga minamahal, mayroon pong antibiotic na ayaw ko po sana, mga minamahal. Ang balak ko na lang po, mga minamahal, kakabitan ako ng NGT, pagtitiisan ko, mga minamahal, hanggang sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon.
Nirapid test na naman ako mga minamahal, ang mga espesyalista galing ng Dagupan, mga minamahal. Una may pumunta doon, yung lalamunan ko ng mga nana, kinuhaan po ng sample yan, mga kinabukasan, ilang araw dumating po yung galing sa Dagupan, yung disease specialist po mga minamahal, kundi po nagkakamalis. Yung po yung pumunta doon. Ang sabi niya mga minamahal doon sa nirapid test sa akin, tsaka yung kinuha na sample mga minamahal, sabi niya, ang dugo mo, sabi niya, buong katawan mo, sabi niya, nalason na, mga minamahal. Dahil nga ang pahinding sa akin, mga diabetes, mga minamahal, at infeksyon sa dugo, marumi na. Sabi niya, mga minamahal, kailangan magpa-injeksyon ka ng anti-tetanus, sabi niya, mga minamahal. Hindi pa ako pumayag, mga minamahal. Walang gamot. Ang dami kong gamot, isang supot na gamot, ang binigay ng vitamina ni isa, wala akong manok, sapagkat hindi pa ako makalunok. Hindi ako makalunok, hindi ako makakain, mga minamahal. Tinanggihan ko po yun. Sabi niya, maapektuhan na yung kidney mo. Maapektuhan na yung puso mo, yung utak mo, mamamatay ka na. Hindi bali, tanggap ko kako, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, talaga po nagsisigaw ako, sakit ng ulo ko, mga minamahal. Lagi kong tinatawagan, mga minamahal, sapagkat nilalagnat na po ako na mataas na lagnat, mga minamahal, sapagkat binabari na po yung utak ko, mga minamahal. Yung binibigay sa akin na pinreliver, mga minamahal, 8 oras, 24 oras, 8 oras ang hihintayin ko, 2 oras, wala nang epekto, sumisigaw ako, nilalagnat ako, napakasakit ng aking utak, mga minamahal. Pinapagalitan ko na hirap na ako nakikiusap. Ayaw nila, kailangan masunod yung prescribe ng doktor, mga minamahal. Hanggang sa dumating po, mga minamahal, na nung tarakan po ako ng Pinreliver, kumuha po sila ng dugo, nakakain ako ng kunti. Mas lalo nakasama sa akin, mga minamahal. Bakit po kagabihan, mga minamahal, buo, mga minamahal, na dugo yung isinuka ko, mga minamahal. Hanggang sa dumating, mga minamahal, yung pagbabawas ko, puro dugo na po, mga minamahal. Tumawag ko ako sa ating beloved ordained preacher. Nasa kapagitan siya sa oras na nasa Surigao po siya, mga minamahal. Advice sa akin, tumiwala ka, pagagalingin na mahalapay nun. Opo, lalabas na lang po ako dito, mamatay ako. Lumalala na lumala, yung pa ako, mga minamahal, basag na, mga minamahal. Lumalala, mamatay ako, mga minamahal. Kaya 3 araw, yung huling araw na pagkabit ako ng NGT bago ko umuwi, bahala na ako, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, ayun po, permahan, waiver, na wala silang sasagutin, mga minamahal. Ang sabi nga ni Dr. Elguera, mga minamahal, wala na, malala na yung sakit mo, mga minamahal. Lahat na nakakita sa amin doon, wala na. Wala nang pag-asa mamamatay, kundi lang sa kabagan ng mahal na Panginoon. December 21 po yata nung lumabas po ako dyan sa Elguera na yan, mga minamahal. October nangyari, November, December, walang kain, walang tubig, mga minamahal. Nababahala sila. Ako, hindi ba himala ito nakikita niyo sa akin? Hindi nagbabago yung lakas ko, hindi ako humihina. Kaso punong-puno ako ng kapagitan, sakit na nararamdaman ko. Kako sa aking mga mahal na asawa, lumabas po ako doon, mga minamahal. Pinayagan ko nila ako na pupunta na lang po yung nurse doon. Pagdating ko doon sa bahay, tuloy-tuloy po yung pagbabawas ko ng dugo, mga minamahal. Nung tignan ko yung kaliwang lalamunan ko, mga minamahal, mayroon na rin pong nana, mga minamahal. At wala na pa ako talagang balak na bumalik doon, mga minamahal. Hanggang sa tinitignan na lang ako ng aking mga mahal sa buhay, lahat sila ay pumunta na doon para tignan nila ako sa huling buhay ko, mga minamahal. Hanggang sa tinanggal ko na rin, tinanggal na rin po na mahal na pa yung nakakabit sa akin na dextrose, mga minamahal. At nung bandang huli, sabi ko sa mahal kong, yung aking anak na lalaki, mga minamahal, siya po yung nagbubuhat sa akin, mga minamahal. Ang sabi ko, mga minamahal, sa kanya parang nakaramdam ako, mga minamahal, sa kabagan na mahalapan sa pangunang panalangin na ating beloved Honorable Pastor Willie Stradal, sa lahat natin may mga kalakip ng panalangin, yung mga minamahal kong kapatid. Lumalala po, nung nakaramdam po ako na parang kaya kong lumunok, mga minamahal. Nag-away kami ng aking na anak, sapagkat nakita niya talaga walang tubig, walang kain, mga minamahal. Ayaw niya tanggalin yung injiti na lamot, masama sa katak ko, sumasakit na po, mga minamahal, yung aking tiyan. Hanggang magtatakip silim, tinanggal niya po, mga minamahal. Bigyan niyo ako, kako, yung sinabi ng doktor na, yung insure na gatas, ibigay niyo sa akin, makakalunok na ako.
Grabe yung karamdaman ko. Nagtaka ako mga minamahal, nararamdaman ko, nakakalunok na ako. Uminom ako, nakalunok po ako mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Bigyan niyo ako ng lugaw, ako makakakain ako, nakakain po ako mga minamahal. Nakita ko na lang po yung aking sarili mga minamahal na ako'y kinabagaan na mahal na Panginoon. Nakita ko po yung mga sugat ko dito, malalalim dito mga minamahal. Na unti-unti po natutuklap mga minamahal, unti-unti akong pinagaling na mahal na Panginoon. Ganyan po maghimala ang mahal na Panginoon. So, babawas na wala na po mga minamahal hanggang sa dumating mga minamahal. Sabi ko sa mahal na Panginoon, December 27, anniversary po natin, o Thanksgiving po natin mga minamahal. Nais kong makadalo mahal na Panginoon. Kaya December 27 na riyan po ako, nakadalo po ako mga minamahal. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Walang imposible sa mahal na Panginoon kung ikaw ay magtitiwala mga minamahal. Ganyan po kabuti mga minamahal. Ang pag-ibig ng Diyos, ang pananampalataya, ang kapangyarihan ng pananampalataya, ang lahat ng kapurihan, pasasalamat tayo sa ating dakilang Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo po lamang. Praise the Lord. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. God bless you mga kapatid. At habang naganda ang ating mga Bravo Children's Choir, tayo muling tumayo. Awitan natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward. For Jesus is ever the same. Hallelujah. Sons of God, march forward. For we're more than conquerors' name. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. He's the oak and I'm the ivy. He's the potter and I'm the clay. He's the oil and I'm the vessel. I am the traveler and he is the way. Hallelujah. I am the song, he's the music. I am the lamb and he is the flame. I am the flower and he's the fragrance. I am the bride who takes his name. Oh, walking, yes, I'm walking in the King's highway. Walking in the King's highway. To the place where many mansions. Walking in the King's highway. Walking, yes, I'm walking in the King's highway. Walking in the King's highway. To the place where many mansions. I shall wear a crown. Walking in a King's highway. We're all going up. We're all going up. We're all going up in the first resurrection. We're all going up. We're all going up. We're all going up. So praise the Lord. They'll be coming from the east. They'll be coming from the west. They'll be coming from the north. They'll be coming from the south. We're all going up. We're all going up. We're all going up. So praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating Panginoon. Amen. Praise the Lord. Amen and amen. Praise the Lord. At ating samahan, mga minamahal, ang ating mga minamahal chikiting sa kanilang paburing iyaanin sa ating mga Panginoon. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, Beloved Children's Choir. Palakpakan po natin ang ating mga Panginoon. Amen.
Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. Yes, my Lord, I can see you and all the lovely things so fine and true. I see you in the beauty of the flowers and the rain. I see you between the lines of a sweet refrain. I'm so blessed, my Lord, I can see you. Even when I'm lonely and in pain, I see you in the beauty of the stars at night. I see you in my life, I feel alright. I see you, Lord, in sorrow and in happiness. I see you in the glory of sweet success. I see you, Lord, every hour, every day. I can see you, Lord, whenever I pray. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. I'm so blessed, my Lord, I can see you in the smile of a baby, sweet and true. I see you in the eyes of my very best friends. I see you in this bonds, just like your love that never ends. I see you, Lord, in sorrow and in happiness. I see you in the glory of sweet success. I see you, Lord, every hour, every day. I can see you, Lord, whenever I pray. Hallelujah, hallelujah. I'm so blessed, my Lord, I can see you in the smile of a baby, sweet and true. I can see you in the eyes of my very best friend. I see you in these bonds, just like your love that never ends. I see you, Lord, in sorrow and in happiness. I see you in the glory of sweet success. I see you, Lord, every hour, every day. I can see you, Lord, whenever I pray. I see you, Lord, in sorrow and in happiness. I see you in the glory of sweet success. I see you,
the glory of sweet success. I see your Lord every hour, every day. I can see you, Lord, whenever I pray. I can see you, Lord, whenever I pray. I can see you, Lord, whenever I pray. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved children's choir sa mapuring awit alay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Glory to God. At talagang napakasaya at napakagandang pagmasdan na sa kanilang mga umurang edad, mga minamahal, ay talagang marunong ng umawit at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil sabi nga sa salita ng ating dakilang Diyos sa bawat isa sa atin, sa mga beloved parents, ang sabi ay turuan mo ang mga bata na dapat niyang lakaran upang pagtanda niya, ito ay hindi niya hihiwalayan. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos na talagang napakahalaga na ang mga bata ay maturoon ng umawit at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. At una sa lahat, ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at ating pinapaabot ang mapagpalang tanghali sa ating minamahal at ginagalang na Ebanghelista Pastor Will Estrada Almeida, at sa buong beloved Almeida children, beloved Almeida family, and we always remember and cherish the blessed teachings of our dearly assistant pastor, Lina Kumon Almeida, at sa inyong lahat, mga minamahal, beloved brethren, isang mapagpalang hapon sa bawat isa sa atin, at higit sa lahat, sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Atin sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos. At sa hapong ito, mga minamahal, ating pong wini-welcome po ang ating beloved Sister Maricar Juan, na sila po ay galing sa United Arab Emirates. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Welcome po. Talagang napakabuti ng ating dakilang Diyos, at kayo po ay talagang malawalhating nakarating sa ating bansang Pilipinas. Praise the Lord. Alhamdulillah. Amen. Praise the Lord. At tayo, mga minamahal, ay tuloy-tuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Corazon Soto, at sundan po siya ng ating beloved brother Sander de los Santos. Youth and Singles Choir, please prepare. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pasasalamat at paparangal tanging sa ating pinakamamahal nating Panginoon Hesus. Amen. Praise the Lord. Dobling paggalang po sa ating pong beloved Pastor Evangelist Will Estrada Almeida. Ganon din po sa palagi nating inaalala ang banal aral at turo ng ating pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. At sa lahat po ng Almeida family, sa ating mga beloved na pastoral workers, ganon din po sa ating mga elders, at sa iyong mga minamahal na kapatiran, magandang tanghali na po sa ating lahat. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal nating Panginoon Hesus, na nabigyan naman ako ng pagkakataon upang mapasalamatan muli ang ating dakilang Diyos sa lahat ng ginawa pong kabutihan, mga himala at pagpapala po sa aking buhay. Ako po ay nakakilala po sa gawaing ito, mga minamahal. Ginamit po ang karamdaman ng aking mahal na asawa noon. Siya po ay may sakit na diabetes, na ito po ay naging komplikasyon na po, mga minamahal. Dahil po, nawalan na po ng paningin po ang aking mahal na asawa. Andyan po nasira na po ang kanyang kidney. At
nakakaranas din po ng pamamaga po ng katawan. Andyan po mga minamahal na napakabuti ng ating pong dakilang Diyos dahil po mayroon pong ginamit po na isang kapatiran upang kami po ay siran ng kabutihan ng ating pong pinakamamahal nating Panginoon Hesus. Andyan po na kami po ay nagtiwala agad sa ating pong dakilang Diyos. Hallelujah! Andyan po na sumama agad kami sa kapatiran na ito at tinanggap ng aking mahal na asawa ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal nating Panginoon Hesus. Andyan po mga minamahal, siya po ay pinalakas uli at nadugtungan pa po ng 2 taon ang kanyang buhay. Na ito po ay labis-labis ko pong pinapasalamatan sa ating pong pinakamamahal nating Panginoon Hesus. Bagamat nasa piling niya po ang aking mahal na asawa, hindi po hadlang sa akin na hindi po ako magpatuloy sa paglilingkod dito sa ating banal na gawain. Dahil po mga minamahal, dito ko pa nasaksihan ang mga himala ng ating pong dakilang Diyos, mga patutuo po ng mga kapatiran, kanilang mga karamdaman po, ito po ay tinutugon ng ating pong pinakamamahal nating Panginoon Hesus. Amen. Praise Nandyan the Lord. din po mga minamahal na ito rin po ay nangyari din po sa aking buhay, na dati-dati rin po mga minamahal, may mga sakit din po ako noon, high blood arthritis at nervyos ang aking sakit noon mga minamahal. At nung tinanggap ko rin po ang bautismo sa tubig, sa pangalan ng ating pong pinakamamahal nating Panginoon Hesus, ang mga karamdaman ko pong nabanggit po mga minamahal, sa una dalangin ng ating pong beloved Pastor Evangelist Will de Estrada Almeda, ito po ay pinagaling ng ating pong pinakamamahal nating Panginoon Praise the Lord, amen. Hallelujah, praise the Lord. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pong pinakamamahal nating Panginoon Hesus. Sa pagbabago din ng buhay po mga minamahal. Dati-dati po magulo ang buhay namin noon mga minamahal. Dahil po ang aking mahal na asawa po mga minamahal, siya po ay malakas pong uminom ng nakakalasing na bagay po mga minamahal. At andyan din po ang malakas na paninigarilyo. Andyan din po mga minamahal, mahilig sa barkada. Ang aking mahal na asawa noon, kung saan po mga minamahal, pag may mga okasyon, nasa labas po yan, kapiling ang kanyang mga barkada po mga minamahal. Subalit, napakabuti ng ating pong dakilang Diyos dahil po mga minamahal, sa patuloy po sa pagdalo sa ating banal na gawain, isa rin po na binago ang aking buhay ng ating pong pinakamamahal natin. Praise the Panginoon. Lord. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise God. Andyan po mga minamahal na binago po ang aking buhay, mga minamahal. Nagkaroon ng kapayapaan sa puso at isipan. At ito po ay labis-labis ko pong pinapasalamatan sa ating pong pinakamamahal nating Panginoon Hesus. Andyan din po mga minamahal, nagpapasalamat din po ako sa ating pong dakilang Diyos. Hallelujah, praise the Lord. Dahil po ang aking mahal na apo po mga minamahal, itong alaga po ngayon mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Andyan po mga minamahal na may sakit po siya na asthma po mga minamahal. Pagka andyan po na tag-init o kaya sobrang lamig po mga minamahal, sinusumpong ng asthma po yan mga minamahal. Dyan po sa noon po mga minamahal, ang nag-aalaga po sa kanya ang aking balai po mga minamahal noon. Dahil po andyan po mga minamahal na kung hindi po ako nagkakamali po mga minamahal, mga 2 buwan na rin po ang aking mahal na apo po sa akin mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Na sinasabihan po ako ng aking mahal na manugang balain na siya po ay may asma po mga minamahal. Dahil po doon po mga minamahal, buwanan po magkasakit po yan mga minamahal ng sipon. At andyan po na inataka ng asma po ang aking mahal na apo na yan, mga minamahal. Subalit, andyan po mga minamahal na kung hindi po ako nagkakamali po mga minamahal, last na po na sakit niya po mga minamahal nung bagong dating la po sa amin itong aking mahal na apo mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Napakabuti ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. That's right. Dahil po sabi nila, andyan po na pag nakakaamoy ng mga mabango kong, andyan din po na may alaga kong pusa, aso mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Andyan po na siya po ay nakakaroon ng sipon po mga minamahal. Subalit, hindi po pinapahintulot ng ating dakilang Diyos. Hallelujah, praise the Lord na
Andiyan po, sumpungin po ng asma po ang aking mana. Apo, kaya ito'y labis-labis pong pinapasalamatan sa ating pong pinakamamahal nating Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Ganon din po mga minamahal, pinapasalamatan ko rin po ang ating dakilang Diyos. Ma-share ko lamang po sa inyo mga minamahal na noong mga nakaraang taon po mga minamahal, pinapasalamatan ko ang ating dakilang Diyos dahil po andyan din po ang mga paalala sa akin na aking nararanasan po mga minamahal na ito po nagpapatibay sa aking pananampalataya po mga minamahal. Hallelujah, marami akong karamdaman noon na pinagkaloob ng ating dakilang Diyos. Hallelujah, praise the Lord. Nagkaroon din po akong ng mga simptomas po ng COVID noon mga minamahal. Andyan po na tinubuan ko rin ako ng bukol sa aking daliri. Andyan po na pabalik-balik po allergic sa aking katawan. Hallelujah, praise the Lord. At pananakit din po ng tainga. Ito po ay aking naranasan po. Hallelujah, praise the Lord sa aking paglilingkod. Na ito po ay nagkaroon pa ng pagtitibay sa aking pananampalataya po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Andyan po na tayo po ay manalangin, magsisi po mga minamahal. Hallelujah sa ating dakilang Diyos, magpuri. Hallelujah, praise the Lord. Tayo po ay inaabot din po ng panalangin ng ating pong beloved Pastor Evangelist Wildy Estrada Almeda po. Hallelujah, praise the Lord. Dahil po, hindi na po tayo nakakainom ng gamot. Tayo ay pinapagaling ng ating pong pinakamamahal natin. Praise the Lord, amen. Hallelujah, praise the Lord. Pinapasalamatan ko rin po ang ating dakilang Diyos sa pagpapagaling din po sa aking mga anak. Dati-dati rin po ang aking dalawang anak. May parehas po silang nasakit po, mga minamahal. Pananakit po ng ulo, mga minamahal kung saan. Pag sila po ay sinumpong po mga minamahal, pasintay po sa mga nag-isnap po mga minamahal. Sila po ay hallelujah, praise the Lord. Sila po ay nagsusuka po mga minamahal. Hallelujah sa matinding sakit ng ulo po mga minamahal. Bagaman andyan po na umiinom po sila ng gamot, subalit ito ay pansamantalang kagalingan po mga minamahal na pabalik-balik po ito mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Na ito rin po ay aking nasaksiyan po mga minamahal dahil po ang aking mahal na anak po ay nasa likod ko lamang po mga minamahal. Subalit nagmula po mga minamahal nung ako po ay naglingkod sa gawain ito mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Ngayon po, baka isang beses lang sa isang taon kung sumpungin ang sakit nila po mga minamahal. Kaya labis-labis ko itong pinapasalamatan sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Bagamat may mga pagkukulang po tayo, mga minamahal, subalit, andyan po ang ating dakilang Diyos. Hallelujah, praise the Lord, na siya po ang sumasuporta sa ating, gumagabay, pumapatnubay po sa ating mga pangangailangan po mga minamahal, pinapagaling ang ating mga karamdaman. Kaya ito ay labis-labis ko pong pinapasalamatan sa ating pong pinakamamahal natin Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. At pinapasalamatan ko rin ang ating pong dakilang Diyos sa lahat-lahat po ng mga pagpapala po, financial, material, physical, at higit po ako. Pinapasalamatan ko po ang pagpapala pong espiritual. Hanggang dito na lamang po ang lahat-lahat po ng kapurihan, pagdadakil at pasalamat, tangi sa ating pinakamamahal natin Panginoon Jesus po lamang. Ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating dakilang Diyos. God bless po sa ating beloved Sister Corazon Soto sa kanyang buhay at pinagpalang patutuon na tunay mga minamahal. Talagang buhay ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Na talagang totoo yung sinabi ng salita ng ating dakilang Diyos na kung tayo ay malayo mga minamahal, wala tayong magagawa. Amen. Ngunit ang ating beloved kapatid nung pinakinggan at naglingkod sa ating dakilang Diyos, talagang sila po ay pinagpala na at yung kanilang karamdaman, talagang ito ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus at binigyan ng kapayapaan. Amen. Sa ating buhay, lahat tayo hinahanap natin ang kaligayahan, ang tinatawag na happiness. Kung ating titignan, ang mga tao ay pumupunta sa mga entertainment
industry upang sila ay maglibang at maging masaya. Ngunit sabi sa salita ng ating dakilang Diyos, mahanap lang natin ang kaligayahan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos. At habang naghahanda po ang ating mga beloved, mga awit, inaanyayahan po ang bawat isa na tayong lahat ay tumayo at tayo ay umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad, 'cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad, 'cause Jesus got a hold of my life, He won't let me go. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magpuri sa Kanya. Sama-sama tayo, sa tawid na siya. May mabuting Pagpapari, mayroong pagpapalang. Sama-sama tayo. magpuri sa Kanya. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. At ating samahan ang ating mga beloved, mga awit, beloved brethren. Let us welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, beloved youth, and single squad. Praise the Lord. Hallelujah. Truly I've been through the storm and rain. I know everything about heartache and pain, but God carried me through it all. Without His protection, I'd surely fall. I've been broke without a dime to my name, but all my bills got paid when I called on Jesus' name. You can tell me that God isn't real, 'cause I got the victory. That's why I'm still here. I'm not worried about my theory or things I don't have. I just rest 'cause I'm sure in my Savior's gift. There's a norm of blessings on the way. I can see it right now, but I stand by faith. I've fought many, many battles in His name. I held up the bloodstained banner and proclaimed that Jesus is the truth and the light. Believe me when I say, hear it, let it out.
Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Find their way at the sound of your great name. All condemned, feel no shame at the sound of your great name. Every fear has no place at the sound of your great name. The enemy, he has to leave at the sound of your great name. Jesus, worthy is the Lamb that was slain for us. Son of God and man, you are high and lifted up, that all the world will praise your great name. Hallelujah, hallelujah. All the weak find their strength at the sound of your great name. Hungry souls receive
Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, yung sabay-sabay at malakas na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mga beloved choir. Talagang tunay mga minamahal na talagang napakasarap umawit at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at sa ating pagpapalakpak mga minamahal, napakahalaga na talagang ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Dahil ang pagpalakpak ay isang pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, everything in that name, nandyan na lahat mga minamahal. Our Savior, our Defender, ang ating healer mga minamahal. Kaya napakalaga na tayo ay talagang magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. At tayo po ay tuloy-tuloy na po mga minamahal sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Sander de los Santos. At sundan po siya ng ating beloved sister Gretchen Bigaong. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord po. Pinakamataas na pagpupuri, paglawalati, pagdakila, pagsamba, tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong lamang. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Doble lang po sa ating beloved Honorable Evangelist Wildy Estrada Almeida. At atin din pong inaalala ang turo at aral po ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. At aking din pong binabating kanilang mga anak. Sa inyo po mga minamahal na nanonood sa live webcast, mga minamahal. Sa inyo po mga minamahal na kapatiran, sa lahat po ng ating beloved elder, sa pangasiwa po ng ating beloved Ordained Preacher, Kuya Bubinil, gayon din po sa ating beloved Sister Vines. Ako po'y bumabati sa inyong mga minamahal na mapagpalang araw po mga minamahal. Hallelujah. Mga minamahal, ako'y nagpupuri, nagpapasalamat mga minamahal sa araw na naman to. Hindi man ako karapat dapat na tumayo dito sa banal na pulpito mga minamahal, pero karapat dapat lamang na ipahayag natin ang gawang mabuti ng ating pinakamamahal na mga minamahal. Hallelujah. Mga minamahal, ako po ay nakakilala sa mahal na Panginoon sa pamamagitan lamang po ng TV program mga minamahal. Aking maalala, ako po ay magka-college pa noon mga minamahal. Ako'y napahilig sa panood ng TV mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal talagang hindi ko mga minamahal talagang napahumaling ako na manood sa banal na gawain mga minamahal mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, hindi nagtagal, ako'y kinabagan ng mahal na Panginoong Hesus mga minamahal. Talagang hinanap ko po ang banal na gawain mga minamahal.
aking nasumpungan mga minamahal, dyan po sa dakong lukban po. Yun mga minamahal. Hanggang sa una kong dalo mga minamahal, talagang ako'y galak na galak mga minamahal. Talagang ako'y nagpabautismo agad mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, gawa ng kabataan doon siguro mga minamahal, talagang hindi rin ako nagtagal sa banal na gawain mga minamahal. Hanggang sa nandyan mga minamahal, ako'y pumasok sa college mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, nandyan natuto na po akong magbisyo mga minamahal. Una mga minamahal, uminom ng alak. Grabe, pumapasok kami sa school mga minamahal, talagang lango sa alak. Hanggang sa mga minamahal, talagang natuto na rin akong gumamit ng marijuana mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang araw-araw talagang lango kami sa drugs. Diyan pumapasok na lasing mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, ayun, maghanap ng mapagtitripan mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang hindi po ako nakagraduate mga minamahal dahil sa vision na yan mga minamahal. Hanggang sa ako'y naghanap na ng trabaho mga minamahal. Ako'y napadako sa lugar ng Cavite mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang akala ko yung vision na yan mga minamahal, mababawasan. Doon pala nadagdagan mga minamahal. Talagang doon na rin ako natutunan mga minamahal gumamit ng tinatawag na shabu mga minamahal. Hanggang mga minamahal, talagang grabe. Kumbaga mga minamahal, inabuso ko po yung katawan ko. Halos araw-araw inom ng alak. Talagang magtitik ng drugs na yun mga minamahal. Hanggang sa kinabukasan, talagang papasok pa ako sa trabaho mga minamahal. Talagang grabe kung aking isipin mga minamahal, talagang grabing bisyo na yan mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, ako po'y umuwi mga minamahal dito sa dakong ating probinsya mga minamahal sa Pangasinan. Hanggang sa aking maalala, year 2012 yun. Akala ko, may iwasan ko na rin bisyo mga yan, mga minamahal. Pero talagang nagtuloy-tuloy mga minamahal. Talagang grabe. Hallelujah. Talagang mga minamahal, hanggang sa mga minamahal, talagang yung lugar na delikado mga minamahal, talagang pinupuntan namin yan. Makakuha lang ng drugs mga minamahal. Talagang grabe. Yan naranasan ko mga minamahal, matutukan ng sumpak dahil sa bisyo na yan mga minamahal. Pero mga minamahal, talagang napakabuti ng mahal na Panginoong mga minamahal. Year 2016 mga minamahal, talagang ako po'y lango sa drugs na yun mga minamahal. Talagang hindi ako natutulog mga minamahal. Talagang naalala ko ang banal na gawain mga minamahal. Nanood ako sa YouTube mga minamahal. Talagang hindi ko alam kung bakit ako napadako sa YouTube mga minamahal. Yun, binaksan ko pong banal na gawain. Hanggang sa mga minamahal, talagang tumulo aking luha mga minamahal. Sabi ko, dadalo na ako ulit sa banal na gawain mga minamahal. Talagang grabe mga minamahal. Ako'y kinabagan muli ng mahal na Panginoong Hesus mga minamahal. Year 2016 mga minamahal, talagang ako'y nakabalik mga minamahal sa banal na gawain sa unat dalangin ng ating mahal na Pastor Will Estrada Almeida mga minamahal. Ngayon mga minamahal, narito ang iyong kapatid mga minamahal. Talagang ang pag-inom na alak na yan, maging paggagamit ng drugs mga minamahal, inalis na ng mahal na Panginoong Hesus mga minamahal. Kaya pinagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus mga minamahal. Hallelujah. Ang din pa aking pasasalamatan ating pinakamamahal na Panginoong Hesus mga minamahal sa dami ng disgrasya mga minamahal, kapanganiban na aking naranasan mga minamahal nung ako'y napahiwalay na dyan. Naranasan ko mga minamahal, talagang ako'y madisgrasya sa motor. Aking maalala lang, siguro ito'y 3 beses mga minamahal, pero narito pa rin buhay na buhay mga minamahal sa kabagal namang ng mahal na Panginoong Hesus. Ngayon din mga minamahal, naranasan ko rin sa nung ako'y napahiwalay. Talagang grabe mga minamahal, ako'y sa Kalasingan, ako'y nakabato ng sasakyan niya, bumaba yung may-ari mga minamahal. Talagang ako'y tinutukan ng baril mga minamahal. Pero ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa mahal na Panginoong Hesus mga minamahal, narito pa rin buhay, pinag-ingatan ng mahal na Panginoong Hesus. Ganyan din mga minamahal, hallelujah. Dati
talagang ako'y nagtatrabaho sa bayang bang, talagang grabe pag-iinom niya mga minamahal. Ako'y umuwi ng hindi ko alam mga minamahal kung paano ako nakauwi. Hanggang sa aking motor mga minamahal, talagang pinapark ko yan mga minamahal sa labas na ng aming bahay mga minamahal, sa gilid lang ng kalsada mga minamahal. Talagang grabe mga minamahal. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa mahal na Panginoon sa aking maalala mga yan, sa kanyang pag-ingat. Ako pala'y kinabagan ng mahal na Panginoon na ako'y makapanumbalik mga minamahal. Kaya mga minamahal, ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoon mga minamahal. Gayun din, aking alalanin lang mga minamahal, ito'y sa inyo siguro mga minamahal, simpleng bagay lang, pero sa akin ito ay talagang himala at kahabagan ng mahal na Panginoon. Kaya napadako mga minamahal sa abroad mga minamahal, minsan madalas talagang hindi maiwasan mga minamahal, mawalan ng budget mga minamahal. Mga minamahal, ginagawa ko lang mga minamahal, ako'y magpupuri mga minamahal sa mahal na Panginoon. Aking maalala mga minamahal, ginabukasan alas saing ng bigas mga minamahal. Talagang wala na akong maisasaing kinabukasan mga minamahal. Ang ginawa ko, nagpuri sa mahal na Panginoon na nalangin. Mahal na Panginoon, talagang ikaw ang provide sa akin. Ako'y nagulat mga minamahal, kinabukasan mga minamahal. Talagang sabi ng aking katrabaho mga minamahal, niyayan niya po ako mga minamahal na bumili ng bigas mga minamahal. Sabi ko, naubusan ako ng budget. Sabi kong ganun. Sabi niya mga minamahal, talagang ako nang bahala. Sabi niya ganun mga minamahal, kaya napakabuti ng mahal na Panginoon. Talagang siya po ay great provider mga minamahal. Kaya din mga minamahal, naranasan ko rin mga minamahal doon. Talagang napakamahal ng tubig doon mga minamahal sa lugar na yun. Talagang naubusan ulit ako ng pera mga minamahal. Aking maalala, 2 beses itong nangyari sa akin mga minamahal. Talagang yung ginawa ko ulit mga minamahal, kinagabihan, talagang ako'y nagpuri, nanalangin. Tapos kinabukasan ulit mga minamahal, talagang siya na naman nang nag-provide mga minamahal, mahal na Panginoon. Talagang grabe yung talagang may isang ibang lahi doon na ginamit mga minamahal. Talagang yung mga product na kanyang dinidisplay mga minamahal, talagang iniwan niya, hinanap niya ako mga minamahal. Sabi niya ako na daw bahala. Binigyan niya ako ng pera mga minamahal. Talagang napakabuti ng mahal na Panginoon. Siya po ang nag-provide na yan mga minamahal. Talagang kung isipin ko saan ako kukuha ng pambili na yan. Pero napakabuti ng mahal na Panginoon. Siya po ang nagpo-provide. Ganyan din mga minamahal, aking maalala din nung time na yun mga minamahal, talagang kung hindi ako nagkakamali, ako po'y nakapag-alay ng ayuno din doon mga minamahal. Talagang sabi ko, hindi ako mga minamahal, talagang aking malala, aking katanghilain yun mga minamahal. Sabi ko sa aking sarili, ako'y nauuhaw. Sabi kong ganun mga minamahal. Talagang grabe mahal na Panginoon. Nagulat ako mga minamahal pagpasok ko sa aking pinagtatrabahoan. Talagang ako'y nauuhaw mga minamahal. Nandun mga minamahal, may isang Indiano doon mga minamahal na may hawak-hawak na tubig mga minamahal. Talagang duman ako sa gilid niya mga minamahal. Talagang binigay niya sa akin, inabot niya sa akin mga minamahal. Talagang mga minamahal na pinipili niya nga binibigay. Pero hindi ko yun tinanggap mga minamahal sapagkat tubig na yun mga minamahal galing sa kumbaga sila yung nagsala, yun binibigyan sila. Pero mga minamahal talagang hindi ko tinanggap hanggang sa ako'y umalis mga minamahal. Pero mga minamahal talagang sinundan niya ulit ako mga minamahal. Talagang pinilit niya na binigay sa akin mga minamahal. Ako'y naniwala mga minamahal sapagkat ang sabi ko sa aking sarili, ako'y nauwaw. Mahal na Panginoong Sus ang nag-provide na yan mga minamahal. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Sus mga minamahal. Gayun din mga minamahal, nagpapasalamat sa pinakamamahal na mga minamahal. Nung nakarang pandemic, isa rin po ako sa nawalan ng trabaho mga minamahal. Isang buwan siguro mga minamahal. Talagang yung kasama ko yung pinapasok, bali ako yung tinanggal muna mga minamahal. Pero ang ginawa ko dun, ginawa ko lang mga minamahal, nag-stay ako dito sa banal na gawain. Ako po yung nakapag-alay ng ayuno din mga minamahal sa kabagan lamang na mahal na mga minamahal. Hanggang sa June mga minamahal, nawalan ako ng trabaho. Hanggang sa June 1 mga minamahal. Hanggang sa May 1 sa June mga minamahal, June 1 talagang nag-text yung boss ko mga minamahal, talagang sa HR namin. Sabi nila mag-ready daw ako mga minamahal. Nagpasalamat ako mga minamahal. Hanggang sa yun, aking maalala,
Miyerkules na naman mga minamahal, ako'y nandito sa banal na gawain. Talagang nag-text ulit ang aming HR. Ang sabi niya sa akin, pumasok ka na kinabukasan, sabing ganun mga minamahal, talagang napakabuti ng mahal na Panginoong Hesus mga minamahal. Hindi ako hinayaan na mawala ng trabaho mga Praise the minamahal. Lord. Kung Hallelujah. aking isipin ang kasama kong sa trabaho mga minamahal, talagang siya ay matagal na, nasa 4 years na siguro, ako mag-isang taon lang. Pero mga minamahal, totoo ating Diyos na pinaglilingkuran, hindi tayo papabayaan na tayo mawala ng trabaho mga minamahal. Ang gawin lang natin, magtiwala mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, sa aking pinagtatrabaho, talagang maigpit din mga minamahal. Talagang require nila ang vaccine mga minamahal. Talagang hindi ako nagpabaksin mga minamahal, nilaban ko aking pananampalataya. Ang sabi ng manager, mawawalan daw na ako ng trabaho. Ganyan din sa HR namin, talagang pinipilit nila ako. Sabi ko, ayaw ko, talagang hindi ako magpapabaksin mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang pinagtiisan ko mga minamahal. Linggo-linggo akong nagpapa-antigen mga minamahal. Talagang grabe mga minamahal, gastos. Pero ako yung nagtiwala sa mahal na Panginoong Hesus mga minamahal. Talagang siyang mag-iingat sa akin. Hanggang sa mga minamahal, talagang mga minamahal, kinukulit ako. Sabi, ganun ulit. Baka mawalan ako ng trabaho. Pero ako yung nagtiwala sa mahal na Panginoong Hesus hanggang sa mga minamahal. Ako'y isang nanatili na walang baksin sa aming pinagtatrabuhan mga minamahal. Narito pa rin na may trabaho mga minamahal. Magtiwala lang tayo sa mahal na Panginoong Hesus. Hindi tayo pababayaan mga minamahal. Kaya hanggang dito na lang po ang pinakamatas na pagpuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba. Tanging sa pinakamamahal na Panginoong Hesus lamang. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved brother Sander de los Santos sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos. At bago tayo dumako mga minamahal sa susunod na magpasalamat sa ating dakilang Diyos, atin po munang wini-welcome po mga minamahal ang ating beloved sister Ethel Andres and beloved brother Keith Andres na sila po ay galing sa Canada. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kanilang buhay, maligayang pagdating po sa ating bansang Pilipinas. Praise the Lord, hallelujah. At tayo po ay tuloy-tuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong binibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved sister Christine Bigaong. Jesus Finest Generation Choir, please prepare. Praise the Lord. Ang unat paglawalhati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Praise the Lord, hallelujah. Ipapabutin po ka ng pagbati sa ating beloved Honorable Pastor Wilder Estrada Almeda, and we will always cherish and remember the blessed memories and teachings of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Nagpapabutin po ko ng pagbati sa kanila pong mga beloved children, sa buong Almeda family, sa atin pong mga beloved pastoral workers, sa atin pong mga beloved elders, sa atin pong mga beloved live webcast viewers, sa inyo po mga kapatiran, baguhan man po at datihan, magandang tanghali na po sa ating lahat. Tunay nga po nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil isa po yung abang lingkod sa kinahabagan upang mapasalamatan siya at maihiyag ko po ang mga kabutihan ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Una ko pong sariwaan niyo, ako po ay nagkaroon po ng karamdaman pong skin allergy na buong katawan ko po ay pinahirapan po ng karamdaman pong yan na nariyan po na dahil sa paghihirap na aking nadarama, yung aking mga beloved loved ones, dinala po ako sa iba-ibang klase ng doktor. At nariyan po na iisang klase ng gamot lamang po yung binibigay sa akin, pampahid, at yung iniinom ko po na tabletas. Ngunit wala pong kagalingan yung abang lingkod. Nariyan po na dahil sa kawalang pag-asa sa mga doktor, lumapit din po kami sa mga albularyo. At lahat po ng mga sabihin po nila sa amin na aming gagawin at aking kakainin, na rin po na
ginagawa po namin. Ngunit wala po rin pong kagalingan yung abang lingkod. Ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po nung ako po'y naabot po ng panalangin na ating beloved parents in the Lord at napadako po sa banalagawain na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at nung ako po'y nabautismuhan sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, nariyan po yung pagpapagaling na pinagkaloob sa akin ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoon Lord, Jesus. hallelujah. Nagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, maging din po sa pagliligtas. Tunay nga po na ang pagbibigay po ng may katapatan ay talaga pong susi ng pagpapala at hindi lamang po financial, ngunit triple blessings po maging po sa pagliligtas dahil po one time po naka-encounter po ako ng muntik na pong disgrasya dahil nung ako po'y nag-aaral pa lamang po, ako po'y pauwi na po sa tahanan na riyan po na sumakay po ako sa isang jeep. Hindi ko po alam na sobrang bilis po pala magpatakbo ng driver na yan. Nariyan po na noon, doon na po kami sa part po na double highway at pababa na po yung kalsada. Nariyan po na sabi ko, bakit sobrang bilis pa yung aming takbo dahil po pababa na po yung kalsada, dapat po magme-minor or babagal ng kahit kaunti man lang. Nariyan po na nung tinitignan ko po yung driver, nakita ko po yung paa niya, patuloy yung pag-ahpak doon sa brake, ngunit hindi po kami bumabagal o tumitigil. Na rin po na patuloy yung pagbilis na aming takbo. Na rin po na naisip po na yung abang lingkod na wala na pong brake yung jeep na aming sinasakyan. At that time po, bilang tao po nakaramdam po ako ng kaba. Ngunit ipinaisip po sa akin agad, ati pinakamamahal pa yung Jesus na kung nasa kagapitan ka, isigaw mo yung hallelujah, praise the Lord, hallelujah, in Jesus' name. Yan po yung pangaral sa atin na ating beloved parents in the Lord. Kaya that time po, nakapikit na po yung abang lingkod habang sinasambit po yung mga katagang at nagpapasalamat po ko sa ating pinakamamahal pa Jesus dahil habang ako'y nakapikit po, naramdaman ko pong unti-unti pong bumagal yung jeep na aming sinasakyan at hanggang sa ito po Praise the Lord, hallelujah. kami po pinag-ingatan ng ating pinakamamahal pa Jesus. Nagpapasalamat din po ko sa ating pinakamamahal pa Jesus dahil kung dati-rati pong nariyan po yung kaguluhan ng aming pamilya dahil po sa bisyo ng aking beloved father, hindi po sa pagbababa sa kanya. Nariyan po na siya po yung manginom po ng alak na every holiday po wala po siya sa bahay. Nandyan po siya sa mga barkada po niya at pag-uwi po niya na aming tahanan, nariyan po yung pagtatalo po nila na aking beloved mother. At nariyan po na wala pong peace of mind yung bawat isa. Na rin po nagpapasalamat po ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil siya rin po yung kinahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tinanggal po yung pag-iinom po niya ng alak at binigyan kami Praise the ng Lord, matibay hallelujah. sa tahimik na pamilya. Pinagpapasalamat po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Maging din po sa pagpapagaling po sa aking beloved mother dahil noon po ay nagkaroon po siya ng bukol sa magkabila po niyang breast at nariyan po na nung siya po ay pina-check up po, nariyan po na sinabi po siya po yung operahan at in-schedule na po yung kanyang operation. At 1 week before po nung kanyang operation, nariyan po na in-undergo po ulit siya ng examination upang malaman kung saan pong part yung tatanggalin po sa kanyang magkabilang breast. Nariyan po na yung lumabas po yung result ng examination po na yan. Nagpapasalamat po kami sa ating pinakamamahal pa Jesus dahil siya yung Diyos na mapagpala at nagpapagaling ng anumang karamdaman dahil yung doktor po mismo ay nagulat dahil wala na pong ooperahan sa aking beloved mother. Siya po pinagaling po ng ating pinakamamahal pa Jesus. Praise the Lord, Nagpapasalamat amen. po sa ating pinakamamahal pa Jesus maging din po nung pandemic, na rin po na hindi po kami pinabayaan na ating pinakamamahal pa Jesus. Na rin po na bagamat that time po dahil nagtatrabaho po ako sa private school po na wala din po kami pasok po noon at no work, no pay po. Ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal po Jesus dahil nariyan po yung mga aming hayupan, yung aming taniman na naging source po ng aming makakain sa araw-araw. Tunay po na yung bunga po ng aming po mga sagingan na rin po. Wala pong patid na pagbubunga na pinagkaloob na ating pinakamamahal po yung lahat po ng aming pangailangan that time ay pinrovide po na ating pinakamamahal pa yung hanggang sa mga oras Praise na the to. Lord, Na amen. rin po yung pagpaprovide po ng lahat na aming pangailangan na ating pinakamamahal pa yung Jesus. Na rin po nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal pa yung Jesus dahil po sa pang araw-araw namin na kalakasan ay pinagkakaloob po na ating pinakamamahal pa yung sa bawat isa po sa amin. At ngunit higit po yung pagpapala pong espiritual na patuloy kinakahabagan, ginagabayan, pinapatnubayan po ang iyong abang lingkod sa pagpapagamit po sa
kanyang banal na ubusan bilang isang maawit, kaya't ang lahat po ng pupupuri, pagluluwalhati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved Sister Christian Bigaong na tunay na siya po mga minamahal ay talagang pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Dahil ang sabi nga sa salita ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, na sa ating buhay in case of trouble, ang sabi ng ating dakilang Diyos, banggitin lamang natin mga minamahal yung word na hallelujah. Praise the Lord. Ganyan kahalaga mga minamahal. Na pag binanggit natin yan mga minamahal, andyan kaagad ang anghel ng ating dakilang Diyos. Yan ang pangako sa aklat ng Exodus chapter 23 verse 23 na ang sabi nga, Behold, I send an angel before thee to keep thee in the way and to bring thee into the place which I have prepared. Amen! Talagang napakabuti po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at mapalag ang bawat isa dahil talagang nasumpungan natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord! Hallelujah! Atin sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord, hallelujah. At dyan natapos mga minamahal ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. At habang naghahanda po ang ating beloved mga awit, tayong lahat mga minamahal ay tumayo. And beloved brethren, let us welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Outreach, Beloved Jesus Finest Generation Choir. Praise the Lord. Hallelujah.
just to speak the precious name of Jesus. We have seen a place to hide, the weeping of my heart subside, with a call for just to know I can speak His name just to speak the precious name of Jesus. The broken words I cry aloud, my Lord has heard. What a comfort just to know I can speak His name again.
everything as it was meant to be. Worship, forever in your presence we will sing, we will worship you, an endless hallelujah to the King. And I will see you as you are, love you with and singing high, and see how much you paid to bring me home. Not till then, Lord, shall I know, not till then how much I owe, in everything I am before your throne. And we will worship you, an endless presence we will sing. We will worship you, an endless hallelujah to the King. No more tears, no more pain, no more sin or sorrows ever known again. No more peace, no more pain. We will see you face to face, see you face to face. And we will worship you, forever in your presence. We will sing, we'll worship you, and endless hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. We'll worship you. Hallelujah. Hallelujah. In your presence we will sing. We will worship. Praise the Lord. Worship you. And endless hallelujah to the King. We will worship you, forever in your presence. We will sing. Hallelujah, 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 hallelujah. We'll worship you, an endless hallelujah to the King.
Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Maminamahal, alam niyo kung kailan ang pinakamasarap at pinakamainam na magpuri sa Diyos? Yung oras na hindi mo gusto magpuri, that's the time to worship the Lord. Kung may problema ka sa oras na ito, hindi ka makapagpuri, the more na dapat ka magpuri sa Diyos. Kung sa oras na ito, hindi maganda pakiramdam mo at hindi ka makapagpuri, it's time to worship the Lord. Hindi sa pakiramdam, hindi sa anumang nais natin sa buhay. Ang totoong pagpupuri, mga minamahal, ay pagpupuri ng gagaling sa ating puso. Whatever is the situation. Ipinapabot natin ang pasasalamat sa Diyos. Sa oras na ito, mga minamahal, magsikap ang bawat isa na ating may pabot ang pasasalamat sa Diyos. Tayo natin dumalangin. Dakilang Diyos, sa mabanal sa iyong pangalan na aming pinakamamahal na Panginoong Isus. Talastas mo ang pinagdadaanan ng bawat iyong anak. Walang bagay na nalilingid sa iyo. Pero kami dumalo dahil nais namin ikaw ay makapili. Nais namin madamang iyong banal na presensya. Nais namin magkaroon ng kalakasan upang kami makapagpatuloy sa aming paglilingkod. Sa oras na ito, manapayin sa panalangin ng aming iginagalang naman ng Evangelista Waldo Estrada Almeida. Ay bumaminama naman magagawa. Tulungan mo po kami. Babag ka sa amin. Iparamdam mo sa amin yung banal na presensya. Ay bumaminama ng mga bisit. Ay bumaminama ng mga kapatid ka na may panakadama. Pagpalahin mo, mga Panginoon. Alam namin ikaw ang Diyos na mapagpalat mapagpatawad. Sa oras nito sa pandalangin na aming ginagamit naman ng Evangelista, patawarin mo ang bawat sa amin. Kumilos ka mainam. At lahat ng ginagawa ng kaaway ay kumito ka sa amin. In the mighty name of Jesus, ka sa atin, Jesus' mighty name. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. And we will worship, worship you. Praise the Lord. Forever in your presence, we will sing. Worship the Lord. We will worship the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. And endless hallelujah. Amen. Hallelujah, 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 hallelujah. We will worship. Presence, we will sing, we will worship you, and endless hallelujah to the King. No more peace.
the King. An endless hallelujah to the King. An endless hallelujah to the King. Praise the Lord, praise the Lord. Amen. Hallelujah. Palakpakan po natin ang napakalakas ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord, praise the Lord. Amen. Diyos, salamat po sa pagpapala po. God bless you, Lord. Biyayang laging natatanggap po. Di ko na masukat ang pag-ibig mo. Kaya buhay ko ay alay sa iyo. Ikaw ang aking mahal na Jesus. Ikaw ang aking kamamahal. Ang pag-ibig kong ito'y di magpamaliw. Kailanman ikaw ang aking mahal. O Diyos, salamat po sa iyong Espiritu na umaaliw sa aking laging puso. Salamat din sa dugo ng iyong kordero na ubus din sa Kalbaryo. Ikaw ang aking mahal. Ang pag-ibig nagmamahal, kailanman ikaw ang aking mahal. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say that gratitude in my heart I couldn't say. I know that I must give my only one life to offer you. So you now and forever. Oh, thank you, thank you. Glory, hallelujah. Not enough for me to say the gratitude in my heart I couldn't express. I know that I must give my only one life to offer you. Forever to love and serve now and forever. To love and serve you now and forever. Pumalakpak po tayo na napakalakas mga binabasa ni Mana Panginoon. Amen! Praise the Lord! Praise the Lord. Thank you so much, Chris. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord sa kanyang grabing pagpatnubay at pagpapala sa bawat isa sa atin, mga minamahal. Amen. Yan ang totoong kayamanan ng mga anak ng Diyos. That every time we worship Him, ang kanyang grabing panal na presensya ating nadarama at yan ang magsisilbing kalakasan po natin as we go our journey sa ating pong patungo sa ating kanya-kanyang kaligtasan. Amen. Palakpakan po muna natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At sa kamertura ng ating pong beloved preacher, muli ako bumabati sa magandang hapon sa ating mga minamahal na mga bisita, maging sa ating mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming. Kayo po ay aming pong unang welcome at kayo nandito sa Sunday worship, general worship ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ito'y pinangunan po natin mong iginagalang at binamalibang lista, ating beloved Evangelist Welde Estrada Almeda. Saan po kayo naroon ngayon? Ano man niyo pong kalagayan, mga minamahal, at ano mga pinapanalangin sa ating mahal na Panginoon, ang sinasabi ng Biblia, walang imposible sa Diyos. No distance could hinder the blessings of the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. We give you honor and respect sa ating pong beloved Evangelist Welde Estrada Almeda, sa kanila pong buong pamilya, and we cherish the blessed memories and teachings of our beloved Son Pastor Lina C. Almeda. Sa ating mga beloved workers, good afternoon po. Sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Lahat ng handang makinig sa pagpapaliwanag ng pagbibigay, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Alam po ninyo mga minamahal, every time meron po tayong banal na gawain, everybody should be excited pagdating sa pagbibigay. Amen. Bakit? It is another chance for us, another event or another avenue for us to show how we trust our God. Amen.
Ito po'y pagpapatunay, mga minamahal, na talagang ating muling maipakita sa Diyos ang ating pagpapasalamat. Sabi dito sa kalat ng Marcos, Kabanata 10, talata 17, talon sa 19 hanggang 22. Atin mo nga munang palakpakan ng malakas ng ating mahal na Panginoon. Sabi dito, mga minamahal, at nang siya'y umalis na lumalakad sa daan, ay may isang tumakbong lumapit sa kanya at lumuhod sa harap niya. At siya'y tinanong, "Mabuting guro, ano ang gagawin ko upang ako'y magmana ng buhay na walang hanggan?" Lahat ng gusto magmana ng buhay na walang hanggan, sumigaw ng praise the Lord. Ito'y tanong din natin, mga minamahal. Amen? Paano pa magmana ng buhay na walang hanggan? Tuloy natin ang basa. Sabi diyan, nalalaman mo ang mga utos. Huwag kang pumatay. Huwag kang mangalunya. Huwag kang magnakaw. Huwag kang sumaksi sa di katotohanan. Huwag kang mandaya. Igalang mo ang iyong ama at ang iyong ina. Sinabi niya sa kanya, "Guro, ang lahat ng mga bagay na ito'y aking ginanap mula sa aking kabataan." Grabe. Ibig sabihin, perfect na. Talagang ginanap na niya lahat ng mga utos ng Diyos. Amen? Tapos sinabi diyan, mga minamahal, sabi diyan, at pagtitig sa kanya ni Jesus, ay giniliw siya. Ano ibig sabihin ng giniliw? It's either niyakap or pat shoulder. Amen? Giniliw. Amen? Giniliw siya. At sinabi sa kanya, isang bagay ang kulang sa iyo. Bago ko ituloy, palakpakan po muna natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Ito yung kulang, Kapag sinasabi mong ikaw na, lahat na gawa mo na, mabait ka na, righteous ka na, isang bagay na lang ang kulang sa iyo. Ang sabi diyan, yumaon ka, ipagbili mo ang lahat mong tinatangkilik at ibigay mo sa dukha at magkakaroon ka ng kayamanan sa langit. Pag pinabigay mo na, ang sabi diyan, pumarito ka at sumunod ka sa akin. Other way of saying, maging manggagawa ka. Amen. Minsan mga minamahal, para bang inaayawan natin magiging manggagawa, pero sa lahat ng mga pinagpala ang ating mga minamahal na manggagawa. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Sapat ginanap nila sa salita ng mahal na Panginoon. Sabi diyan, sumayo ka. Sabi diyan, at magkaroon ka ng kayamanan. Pumarito ka, sumunod ka sa akin. Datapwat siya'y nahapis sa sabing ito. At siya'y yumahong namamanglaw sapagkat siya'y isang may maraming mga pag-aari. Sa lahat ng mga nagsasabi, mga minamahal, na sapat na ako'y mabuting tao, hindi na ako magbibigay, magdalawang isip kayo. Amen? Lahat ng mga nagsasabing, importante sa akin, dumadalaw ako, at hindi na ako magbibigay, magdalawang isip kayo. Sapat itong taong ito, mga minamahal, ang sabi niya, lahat ng sinabi mo, malapad yung ginawa ko na mula nung ako'y naging bata. Ginagawa ko na yan. Pero sinabi pa rin malapad, there is still one lacking. Isa na lang. At iyan ay ang ibigay mo ang iyong tinatangkiling. Amen? Amen? Tandaan po natin, mga minamahal, napakadaling maging righteous kapag mayroon kang maraming kayamanan. Mag-donate ka sa Home for the Aged. Magbigay ka sa mga nangangailangan. That is righteousness. Amen? Gusto mo magbigay, magkano ka ng marami kang pera na talagang ibigay mo sa mga tao na nangangailangan. That is righteousness. Pero sabi ng Biblia, hindi yan sapat. Amen. Anong kulang dito, mga minamahal? Nung sinabi, mga minamahal, na ibigay mo na para sa mga mahirap, tinatangkilik mo. Doon na tayo, mga minamahal, nakikita na malapay noon. Sometimes, mas mahalaga pa yung ating tinatangkilik kaysa sa Diyos na pinanggalingan ito. Amen? Totoo yun, mga minamahal. Hindi natin madadaya ang Diyos. Amen. Maaring masabi natin kapag harap natin na maraming tao, sasabihin natin, I can give this one. I can give you, but you have more. Pero pag pinag-usapan na ang pagbibigay, pag pinag-usapan na, mga minamahal, ang patungkol sa kapag bibigay ng kasapong baagit, handog, ang ilan sa atin, mga minamahal, mas mahalagang sasabihin na, importante, naintindihan ako ng Diyos. Importante, naintindihan ako na mahal na pa yung mayaman ng Diyos.
Pero tandaan niyo mga minamahal, mas mahalaga na sa iyo ang mga tinatangkilik mo kaysa sa pagtupad mo sa utos ng Panginoon. That is a no-no sa Panginoon. Amen? Sapagkat sabi niyan, giving is a test for authentic worship and service to God. Kung hindi ka nadalawang isip magbigay pagdating sa banal na gawain ng ating mga Panginoon, pagdating sa pag-service ng ating mga kaluluwa na talagang gusto lumapit sa mahal na Panginoon, maggamit ang mga halagang ibibigay mo para ma-repair ang ating mga ginagamit sa sambahan, para bumili ng instrumento o gamitin araw-araw ng ating mga minamahal na manggagawa, pagpunta sa mga Bible study, sa mga sasakyan natin mga minamahal. Kung hindi na yan issue sa iyo, ang sinasabi ng Biblia mga minamahal, naganap mo ang papunta sa kalangitan. Ikaw ay nakapag-ipon ng kayamanan hindi sa lupa, kundi sa kalangitan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen! Brother, mahirap ang buhay ko Brother, kami nga problema ko nga yung papasahe ko nga kahapon ngayon gahapon naglaba pa ako Amen? No worries. Alam yan ang mahal na Panginoon. Walang bagay na nalilingid sa Diyos. Amen? Pero ang sinasabi ng Biblia, tinan niyo mga minamahal, meron ba tayong dahilan para hindi magkaloob na ikasampung bahagi at mga handog? Dito sa aklat ng Corinthians, 2 Corinthians chapter 8, 1-5. Lahat po muna ay pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Sa lahat ng mga Kristiyano nagsasabing, mahirap lang ako, hindi na ako magbibigay. Sa mga Kristiyanong, worker na ako, hindi na ako magbibigay. Elder na ako, hindi na ako magbibigay. Sino may sabi? Amen? Lahat tayo, mga minamahal, dapat ganapin ito dahil ito ay utos ng Diyos. Lahat magsabing amen. Ang sabi dito, mga minamahal, 2 Korinto, kabanata 8, talata 1-5, sabi niya, bukod dito mga kapatid, ay pinapatalastas namin sa inyo na ang biyaya ng Diyos na ipinagkaloob sa mga iglesia ng Macedonia. Kung paanong sa maraming pagsubok, grabe ang mga iglesia sa Macedonia, grabing pagsubok. Amen. Grabing pagsubok sa kapighatian. Napipighati ang mga iglesia sa Macedonia. Amen. Ay ang kasaganan ng kanilang katuwaan at ang kanilang malabis na karukhaan. Amen. Amen. Pero ang sabi ng Biblia, mga minamahal, bagamat marabis ang kanilang karukhaan, ay sumagana sa kayamanan ng kanilang kagandahang loob. Sabi niyan, sapagkat ayon sa kanilang kaya, ay nagpapatuto ako, sabi ng apostol ng mahal na Panginoon, at higit pa sa kanilang kaya, ay nagsiabuloy o nagsibigay sila sa kanilang sariling kalooban na lubhang ipinamamanig sa amin ang tungkol sa biyayang ito at sa pakikisama sa pangangasiwa ng mga bigay o abuloy sa mga banal. Ito ay hindi ayon sa aming inaasahan, kundi ibinigay muna nila ang kanilang sarili sa Panginoon at sa amin sa pamagitan ng kalooban ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang authentic worship, mga minamahal, ay yung oras na ikaw ay para bang piling mo, hindi ka karapat-dapat at ayaw mong, yung pakiramdam mo ay talagang ayaw mo magpuri, the more na dapat magpuri ka. Yung the moment na gusto mong ayaw mong magbigay, the more na magbigay ka. That is, sabi nga, ang mga Kristiyano diyan, mga minamahal sa Macedonia, mahirap ang buhay. Mayroon pa sila mga pagsubok sa buhay. Nandun para mayroon pa, ang sinasabi pa nga diyan, may mga pagsubok sila, marami, at grabe pang kapighatian ang kanilang dinaranas. Pero hindi sila tumigil pagdating sa pagbibigay. Amen. Anong ginagawa nila mga minamahal? Sa bawat kanilang natatanggap, inililista nila ito. Dahil ito alam na nila, lahat naman alam na natin mga minamahal na sa bawat pagpapalang ating natanggap, ito'y galing sa Diyos. Lahat magsabing amen. Sabihin man nila, di na mo yung nagpatuto natin mga kapatid. They have all the knowledge. They have all the connections. They have all the people. Isang click lang, pwedeng masunog yan at mawala yung kanilang mga tinatangkilik. Amen. Masusunog. Wala na, ubus na. Bagsak na uli. Magtitinda uli ng tawas. Pero dahil kilala niya ang Diyos at sila nagtatapat
nandoon, bagamat malaki, maliit, ibinibigay nilang para sa ating mahal na Panginoon. Ang sinabi ng Biblia, pagsigaw nila ng Hallelujah! Ang sunog, pinawi ng ating mahal na Panginoon. Manawa po natin ang ating mahal na Panginoon. Tawag ko dito mga minamahal, ang bawat katawan natin parang may bomba. Tik-tak, tik-tak yan. Subukan mo lang isang araw na hindi ka maglingkod sa mahal na Panginoon, pipindot yan at sasabog yan. Ano pang may pagmalaki mo sa Diyos? Isang cancer lang, ubos lahat ng tinatangkilik mo. Amen? Amen? Hindi lahat kayang bayaran ng, Diyos, ng pera. Hindi lahat kayang tugunan ng mga kaibigan mo. Fame na meron ka. Knowledge na meron ka. Tanging Diyos lang ang makapagbigay sa ng mga bagay na yan. Amen? Kulang na palakpak yan mga minamahal. Amen? At ang sabi ng talata mga minamahal, bagamat nararamdaman natin ang mga bagay na may mga wala tayong pamasahe, lahat yan, hindi po pwedeng hindi mo ibigay ang para sa Diyos. Kung ang kinita mo ay 10 piso, ang ika-10 bagit ng dugyan, pinaka-minimum 2 piso, ibigay mo yan sa Diyos. Sapagkat yan ay para sa ating malapan, hindi sa iyo yan. Amen? Kung ang naging pagpapalduan sa iyo, 1,000 pesos times 0.2, that is 200, ibigay mo yan sa mahal na Panginoon dahil hindi yan sa iyo. Yan ay sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Ang sinabi ng dito sa talata, sapagkat ayon sa kanilang kaya ay nagpapatuto ako na higit pa sa kanilang kaya. Ibinibigay nila ka 10 bagit handog. Pero ang ilan, mga minamahal, naging higit pa. Nakita niyo yung patotoo? Ang sinasabi nila, ibinibigay ko 20%. Pero naramdaman ko kulang pa. Ginawa nilang 30%. Ginawa nilang 40%. Ang kanilang handog, mga minamahal. Ano nangyari? Pinalago sila ng ating mahal na Panginoon. Ang janitor natin, naging manager. Ang bangkarote, pinalagong negosyo. Ang dating mga may karamdaman, pinagaling ng mahal na Panginoon. Dati walang silbi sa lipunan. Ngayon, pinagpalang lubos ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ito pa ang bagay, mga minamahal. Tingnan niyo itong napakayaman ng salita ng Diyos na ito. Sabi dito, mga minamahal, ito bang bagay? Nalubhang kanilang kaya, nagsibigay sila na sa sariling kalooban, hindi sa pilitan ang pagbibigay. Lahat magsabing amen. Alam na natin ito na ito'y para sa mga Panginoon. Bakit mo pa kailangan pilitin? Hindi mo kailangan pilitin. With or without people looking at you, ginagawa mo dapat itong pagbibigay nito sapagkat alam mong ito'y para sa ating mahal na Panginoon. Amen? Nakatabi na dapat ito, bago ka dumating sa banal na gawain, nakaprepare na ito. Amen? Ito pa, sometimes mga minamahal, kapag tayo po'y nagbibigay, nakakalimutan natin na ang Diyos ang mas mahalagang magbigay sa atin ng anumang premyo, kung mayroon mang premyo. Amen? So sometimes, ginagawa natin pag nabigay, sige, yung bang alam na alam, yung aware na aware ang tao na nagbigay ka, alam mo, pinakamasarap na pagbibigay, yung walang nakakaalam na tao. Pero alam ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Sapagkat pag sinabi ng tao, ay, nagtatapat si brother, ay nagtatapat si sister, you have your prize already. Tinanggap mo na ang premyo. Pero yung Diyos, kung ginawa mo, ito'y walang nakakaalam. Amen? Hindi nila alam. Mga kapatid, mga worker, hindi nila alam. Amen? Pero nagtatapat ka. Yung Diyos na nakakakita sa iyo, siya magbibigay ng pagpapala sa iyo. Mas malaki yun. Amen? Kaysa yung anumang prize na ibigay ng tao, mas malaki yung premyo galing sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. One thing more, ang sinabi dito mga minamahal, sila mga minamahal, nalubhang ipinamamanhik sa amin ang tungkol sa biyayang ito at sa pakikisama sa pangangasiwa ng mga abuloy o bigay sa mga banal. Ang Kristiyanong mainit mga minamahal, pag nagbigay, grabe. Sabi niya, lubhang, ipinamamanhik. Nandun pa yung word na, please accept our tithes and offering. Amen? Amen. Ang ilan mga minamahal, nagmamalaki pa. Alam po niyo mga minamahal, sa paniniwala ng mga Kristiyanong tunay,
Yung tanggapin lang ng mga apostol, ng mga manggagawa ng ating mga Panginoon, ang iyong bibigyan ng kasampung bahagi at mandog, malaking pagpapala yan. Bakit? Kapag nireject yan ng mga manggagawa, nangangasiwa, ng mga pastor, nandun mga minamahal na talagang nireject nila yan, mga minamahal hindi tinanggap, hindi ka pagpapalain. Amen? Pero once na tinanggap nila yan, pagkatanggap, ipinanalangin nila, bawat kamay na ginamit mo, mahal na Panginoon, pagpali mo, ibalik mo makalibong beses, makamilyong beses. Amen? Kaya tayo'y nagiging pagpapala. Bakit? Kapag ipinamanhik natin. Pag sinabing ipinamanhik, hindi mo na pinakikialaman kung saan ginagamit yan. Ang mga beloved workers, ang ating mga pastor, hindi kailangan mag-submit sa iyo ng financial statement para sabihin, brother, sister, dito ko ginastos ang iyong binigay. Brother, sister, dito ko ginastos ang iyong ibinigay. Hindi na ganon. Sapagkat unang-una, ang halagang ibinigay natin ay hindi sa atin. Yan ay sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ibigay natin sa kanila ang pangangasiwa sa mga, nakita niyo talaga, ipinamamanhik upang sila'y pangasiwaan ang kanilang mga bigay na mga abuling. Hindi natin sila dapat turuan kung saan nila dapat gamitin. Amen? Bakit? Sino ba dapat magbibigay? Sino mas matalino? Ikaw ang Diyos. Tandaan mo ang mga magagawa. Hindi natin sila, hindi tayong tumawag sa kanila. Ang tumawag sa kanila ang ating mahal na Panginoon. Kaya nga silang binigyan ng pagkakataong humawak niyan at mga siwa. Amen? Through the guidance, of course, ng ating mahal na pastor. Nandun. Kaya mayroong mga nangangasiwa sa mga banagaway. Nakita nyo, meron ba tayong sasakyan? Meron ba tayong ganito kung walang nangangasiwa? Meron bang nananalangin sa atin na tuloy-tuloy upang tayo pag-ingatan tayo sa ating mga daan, sa ating mga trabaho, pinag-ingatan tayo sa mga disgrasya? Kung wala tayong mga binamal na mga manggagawa, kuryente, bayad, tubig, bayad. Amen. Food ng ating mga beloved workers. Kung walang mga workers na nanalangin, paano na lang tayo? Sa panalangin ng ating ginagamit na mga evangelista, nandyan sila. But they are also people like us. Human like us. Mayroon silang pangangailangan. Pagkain araw-araw. Hygiene. Even sabon, toothbrush. Yung kanilang pangangailangan, ibinibigay nila. Dahil nga iniwanan nila ang kanilang mga trabaho. Ang kanilang ginagawa, magpuri, manalangin, upang ikaw at ako'y pagpalain. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palagpak yan, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord! Anong kailangan natin gawin? Itong bagay, isang bagay na dapat natin gawin. Ang sabi ng Malakias 3, talatay 7-12, mula ng kaarawan ng inyong mga magulang, kayo nagpagaligaw sa aking mga tuntunin at hindi nyo tinalima. Nakakalimutan natin ang pangako natin malapain. Hindi natin tinutuloy-tuloy. Nung pinagpala na tayo, nakalimutan, tumigil na tayo. Amen? Pero hindi dapat gano'n ang ginagawa. Sa akin ang sabi naman ng Panginoon, sabi mo, manumbalik kayo sa akin. Balikan nyo yung dating ginagawa. At ako'y manunumbalik sa inyo. Sabi ng Panginoon na mahugbo. Which is sinasabi, saan kami manunumbalik? Nanakawan baga ng tao ang Diyos. Gayon may ninanakawan niyo ko. Which is sinasabi, saan ka namin ninanakawan? Sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. Hindi pwedeng kasampung bahagi lang. Dapat may handog. Hindi pwedeng handog lang. Dapat may kasampung bahagi. Magkasama parati yan. Amen. Amen. At kapag ibinigay natin yan, mga minama, anong gagawin natin yan pag nalikom na natin? Sabi ng Diyos, dalhin nyo ang buhay kasampung bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay. Subukin nyo ako ngayon sa bagay na ito, sabi ng Panginoon na magbo. Kung hindi ko bubuksan sa inyo dungawan sa langit at ihulog ko sa inyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Sasawayin ang mga mananakamal dahil sa inyo. Hindi niya sisirain ang bunga ng inyong lupa, ni malalagasan man ng bunga sa di panahon ang inyong puno ng ubas sa parang, sabi ng Panginoon ng buo. Tatawagin kayo ng lahat ng bansa, ng lahat ng kapitbahay mo, lahat ng kakilala mo, na mapalad, sapagkat kayo magiging maligayang lupain, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Pumalakpak po tayo ng napakalakas, mga minamahal. Ibig sabihin, sabi niya ang Biblia, ang mga pinagpapala ay mga tao, Kristiyanong kapag katapos mapakinggan, ginaganap ang salita ng Diyos. Amen? You might have listened and heard
kinig ka sa salita ng malapay, pero hindi mo naman ginaganap, nagiging walang katuturan. Sapagkat ang malalaman, ang totoong paglilingkod ay pagkatapos mo mapakinggan, ginaganap natin ito. Amen? Amen? Kaya nga mga minamahal, kung gusto mo pagpalain, nasa iyo yan. It's your decision. Pero kung ayaw mo pagpalain, nasa iyo yan. It's your decision. Pero tandaan mo kapatid, kaya tayo nandito dahil gusto natin pagpalain. Walang nandito ngayon, nagtitiis ng mainit, nagutom. Ang ilan, fasting mo lang hapon pa. Amen. Pero nandito pa rin, napupuri, hindi pa tayo umalis. Bakit? Gusto nating pagpalain tayo ng ating mahal na Panginoon. Palaman po natin ang ating mahal na Panginoon. Isa pang, one last thing na dapat ninyong malaman. Hindi pinag-uusapan ang dami ng ibinibigay. Amen? Amen? Ang pinag-uusapan dito, mga minamahal, ayon sa pagtatapat. Kung kaunti natanggap mong pagpapala, ay di kaunti, no worries with that. Amen? Kung ikaw ay pinagpala ng marami, automatic, dapat marami rin na ibabagay mo. Pero, ang sabi niyan, sinabi, higit pa sa aming inaasahan. Anong ibig sabihin niyan? Kung pinagpala ka, for example, na dapat ganito ibibigay mo lang, pinahigitan mo pa. Iyon ang sinasabing totoong pagtitiwala sa salita at pangako ng ating mahal na Panginoon. Atin na pong hawakan yung ating may kasapong bahagi at ang ating pong mahandog at ito'y panalangin po ng ating mga kapatid, ating beloved elder, Brother Salde de Guzman, upang ito po'y basbasan ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord.